Bakit? Mute nga kita. Guys. Ilang. Ano yun? Ay! Bakit? Nagpagawa ko upcoming si Kigog.
Naglaw shoutout sis. Saktong pag-open ko ng camera ko, nakyat na. Naglaw shoutout sis Rojan. Sis Johnny, naglaw shoutout. Ikot naman tong mic ko. Sister, ko dyan. Wait lang. Naglaw shoutout sis. Naka-charge yung cellphone ko, hindi ba siya parang may bubuyo? Alin? Naka-charge yung cellphone ko, hindi ba siya parang may ugong? Alin parang may bubong, sis? Wala siyang ugong? Wala. Hindi na ako mag-open. Ha? Hindi ako mag-open cam kasi. Bakit? Open cam, please. Hindi naka-video. Open cam, please. Si Sir Rogen, akit ikaw si Koy. Akit na kayo, guys. Nagluluto ko daw si Johnny. Ha? Mr. Roger, akit ka na. Ang hina ng net ko. Bakit? Inikot? Ewan ko ba dito sa net ko. Hindi ko makita yung yung comment. Ewan ko ba? Ikot ng ikot. Ewan ko. Sa signal ko siguro. Ito. Baka mas sinasignal. Ha? Ay. Busy ba si Marco? Nakakatapos kumain. Ha? Kapatawag? Nakasalpa kasi yung headset kaya akala ko ako yung tawag.
Ayun 'no, Mga busy sila. busy sila. Busy Ano, ang lahat. magpapakanta ka ba? Sabay gano'n. Akala mo ayun nadagdag ang ating host. Mahina nga ang signal. Miss Rojan, akyat ka na. Ayan, sige walang ating host kanta. Family in the house, make a loud shout out. Ayan, si host, nasaan ka na? Kantahan ko na 'to, wala ka pa dito sa taas. 3,000,000 in the house, make a loud shout out. ريحته يبيله مبيض. 4,000,000 in the house, make a loud shout الزفر out. أنا أغسله. الزفر يبيله مبيض. Nahulog ang ating host, kaya ako muna. $5,000,000 in the house, make a loud shout out.
naman sila, dalawa na lang. Pwede na bang English sis? Yung kanta? Hindi pa. Sige lang sis, basta Di ba yung sinabi ko, basta yung sinabi ko lang yung hindi sakto lang, kantahin. hindi. Okay. Oo, okay lang. $3 million in the house. Make a loud shout out. بين الإنسان والمكان امتدت Ayan, ikaw naman sis. Sige lang sis, kantahan mo Kanta muna ka? sis. Kanta ka lang. O sige, habang wala. Busy pa sila. Sa Tagalog na ako. Ba't tayo mo mag-open sis? Ako, hindi kasi ako nakabihis ka na. Ayan, kanta ka lang sis. Nakabihis. Ayan. Anong Yon. baka walang pumasok pag kumanta ako. Narinig nila ako kakanta. Baka walang pumasok. Open cam ka sis, open cam.
Yan. Hindi ako nakabihis, Tayong dalawa sis. lang. Ah, Hindi ako nakabihis. Mag-try lang, tapos mamaya ulit. okay lang, oh. Hindi kasi ano, yung naka-charge din yung cellphone ko. Ah, naka-charge. Baka, oo. Okay. Kanta ka lang, sis. Tagal. Kanta ba o maritisa na lang tayo? Maritisa na lang ba? Ikaw ba? Ikaw. Maritisa talaga. Kung gusto mong magpakanta, kung ano, okay lang yung magkanta. Kanta ka lang. Akyat na sis Rogin. Para makapag-practice. Practice. Blooming Mag-practice ka sis, na. blooming ang ating. Oo nga, padating na yung ano nyo, ano. Akit ka na sis. Hanap pa rin kita, nais na makita ka, di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigin pa kita na iba. Puso ko'y para sa iyo lang. Sabi mo, gusto lamang. Sabi mo, ay di iwan. Sabi mo, mahal mo. Nagkala sa sabi mo ay ako sabi mo ay di iwan. Sabi mo mahal mo. Naniwala sa iyo. Naniwala sa iyo. Naniwala sa iyo. Ayan.
Oh, ikaw naman si Emily in the house. May galaw tsara. Mabuti maaga kang umakyat ngayon, sis. Nakamute nga. Sige, diretso ko na to. Daldal pala ako ng daldal, sis. Hindi man pala ako nakaano. Nakamute ka nga. Oo nga, nakamute pala ako. Giyatay. Sige, Ano ako ba? naman. Oo. Paisa. Wala palang Ano ba echo to? kanina nung kumanta ako. Okay, sige. Ay, may tunog kasi yung isa. Malakas Ano? ba?
Mahina. Medyo mahina, lakasan mo ng konti. Wala, hindi malakasan. Bakit ayaw malakasan to? Oo. Sa bagay, okay na rin. Mahina. Try mo nga. Patugtog na. Natidinig naman, pero medyo mahina. Ayan. Malakas. Sobrang lakas naman. Yung ano kasi Malakas din yung... sa'yo. Hindi, may ano kasi. Wait lang. Sir, ang taong ito ay katulong ko siya. Siguro, alam mo, Malakas, no? Tama lang. Malakas naman tuloy husto. Hindi, sakto lang siguro para may ano yung, para may sound. Yung isa. Wala kasi akong cellphone ng isa eh. Parang hindi maganda to. Try mo nga yan. Try mo. Tugtugin. Try mo nga kung marinig. Sige. O, dinig. Saan ba yung ano, parang may nagsasalita dyan yun? PM ko sa'yo. Bakit ba medyo masama ang pakiramdam ko ngayon. nakikita Sa akin ba yun? Yung may nagsasalita na ano sis, parang drama. sa akin? Sa'yo. Sige. Natatakot ako na malaki ang epekto nito sa reputasyon ng pamilya. Para masalamatan Saglit lang. Bakit meron? Kasama yun doon sa ano, sa sounds na, yung kumbaga, yung sa cellphone mo? Ayun. Pero na-mute ka naman yata. Na-mute ka naman. Sis, naka-mute. Naka-mute naman ngayon, nung pinatay mo. Na-mute ka na. Ayan. Okay na. Okay na. Mag-mute na ako. Bakit ba pag ika'y nakikita, Manay Kubi, akit ka. Puso ko ay kumakaba. Ay. Oo nga pala. Wait lang. Manay Kubi, akit ka. Bakit? I-PM ko sa'yo, sis, mamaya. Wait lang. Bakit kayo? Mami Ping. Ayos, Mami Ping. Ayan, Mami Ping na. Sino naman yung nagmami na yun? Mami naman yan, hindi manay. Sino yun? Mami na? Mami Ping? Ayos mo yung type mo. Si Bro Kobe. Manay Kube. Akit ka, hagdan. Parang lasing yung... Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, uy di mapakali, bang iniisip, hindi ikaw lagi. Manay Kubi, akit ka na, Bogs! Akit, Bogs! Di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan
Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Bogs! Salamat, Bogs. Akit ka na, Bogs. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Maawa kayo dyan, oy! Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ay, maawa naman kasi hindi marunong kumanta. Akyat kayo, akyat naman ba kayo? Nagmakaawa ang host. Ay. Umakyat na yung marunong magsikanta dyan. Kaya nga, saklolo. Saklolo naman, guys. Manay Kubi Bogs. Parang awa nyo na. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Magalang shout out si Rogen. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Saklolo, guys. Ay. Sis Rogen, may galap shout out. Miguel, shout out to si Koy. Miguel Chara sa Trojan. Miguel, shout out to si Koy LC. Nakakyat ka na Nasaan na sis? kayo, guys? Trojan? Andyan na sa taas. No, I mean, nakakyat sa taas niya, sa kwarto niya. Wala pa. Maya. Mute mo lang ako. Isa pa, sis, tapos ikaw naman, ha? Okay. Nagmakaw. Ay, yan ang sinatawag na mahilig sa kanta, pero yung Daw, kanta walang sabi ni hilig Barug. sa akin. Barug Ano daw? dahil Bugs, Barug. Jane, Ano daw? sabi ni Bugs. Akit naman Jane kayo, ba to? guys. Okay, mag-mute ako. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko
labis na umibig sa'yo. Hanggang kailan magtiis, ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Idang na lang natin sa iling-iling. Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yahoo! Ikaw naman si Sikoy. Mega love shout out everyone. Excited ako pag gumamit ka na ng V8 sis. Pag dumating na yung V8 nyo. Sis Rojen. Aantayin Sis ko yun. Rojen, excited daw si ano ba? Ikaw ma-excite kasi kami, hindi kami na-excite. May bayad kasi naman. Pinagpa-practice na nga kayo eh. Ay, Sis Rojen, pag kumanta tayo, idan na lang natin sa iling-iling saka sa pikit-pikit ba? Di talaga ako magpapakita. Bahala. Ako nga kakanta, hindi nagpapakita. Bahala kayo dyan. Ano ba yan? Mag-practice na tayo. Para back to back tayong tatlo. Back to back talaga. Ay, back to back. Buti Tubak, naman tubak, po si tubak. LC kasi kumakanta talaga. Tayo nito. Oo. Kumakanta lang kasi napasubo na. Bumili ng Mega loud shout out sa 5 million in the house. 5 million in the house. Mega loud shout out. Kailan daw ba darating yun? Wala Ewan pa ko naman. lang. 11 days naman yung nasa resibo. Ay, wow! Malapit na. Bakit? 22 yung Next- niya, 22. Bilang mo ba, sis? Oo. Next week, andito na yun. Sana Hindi ka naman madali. talaga excited, sis LC. Sige, Pig. Sana ma-delay. Yan lang yung nag-order na hinihiling na ma-delay. Ano ba yun? O sige, pa isang ulit. Sige, ikaw na ulit. O sige.
Walang umakyat na kumantay, walang nagsasaklolo. Kaya nga eh, ewan ko sa kanila ba. Ayaw yata nilang pumasok dahil Busy nagkakantahan yata tayo. ang iba. Oh. 4 million in the house. Mega low shout. Mute ako. Ay, hindi. You can trust in me, your love will never take me now, take me with you. Wake up through the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me through. You can trust in me, your love will protect me. Take me back. You can trust in me, your love will last. Million in the house, may dalawang shout out. Ayan, thank you. Ano daw, out for delivery na Rogen. Nasa Saudi Arabia na. Baka mga bukas or makalawan, dyan na. Wow. Malapit na nga si Rogen. Ano, isa pa? Isa. Ako na nag-ano na sa akin, tsaka isa pa. Bakit ba? Ay, tapos mo na pala ito. Anong sa kanila? Palitan
Ayan, books. Si books na, pamakyat. Ayun. Mega loud shoutout, books. Ay. Ayan. Shoutout, Sino shoutout. sunod? Shoutout. Miguel, shout out, Sir Bogs. Hi, Jen. Maniping. Si Sato, naka-ano ka? Naka-cellphone? Oo, sa cellphone lang. Anong nakalagay Bakit? sa StreamYard mo sa audio? Sandali. Pwede mo makita doon sa StreamYard mo tapos audio. Okay. Echo cancellation check. Automatically adjust mic volume check. Dalawa lang? Dalawa lang ang Oo, dalawa box? lang. Oo. Pag magkakanta ka, i-uncheck mo yung echo cancellation. Okay. Okay. Sige, try mo. I-try mo. I-uncheck mo siya. Okay. Tapos, pag magsasalita ka naman, saka mo siya i-check para hindi mag-feedback. Nagfe-feedback ka? Hindi, kasi ngayon naka-check, di ba? Pag in-uncheck mo siya, Hindi, ngayon ano? naka-uncheck ngayon. Sige, naka-check ngayon. i-uncheck mo ngayon tapos mag-play ka uli ng music. Tingnan natin yung yung output ng background music mo. Okay, check. Tapos, uncheck ngayon ha. Pagkakanta, uncheck. Naka-uncheck. Okay. Tingnan natin. Okay.
Ano? Medyo Sandali. nag-okay siya. Nagkaroon siya ng Nag-okay siya? bass. Oo. Ah, ganun ba? Kaya lang yung ano, yung siguro yung connection. Saan ka kumukuha ng ano ng BGM mo? Sa cellphone din? BGM yung ano? Yung sounds? Blue. Oo. Oh, sa TV. Sa TV nga pala, no? Oo. Bluetooth, no? Hindi, wire. Cable. Wire. Yung TV nyo, ano? Smart TV? May Hindi, internet? ano siya? Stick. May stick. Hindi siya smart. May stick lang siya. May stick lang siya tapos ano, Mm. kumbaga doon lang siya nakasave. Naka-connect ka, oo. Doon kumukuha ng Okay. ng net, ng Anong ay gamit mo? sandali. V8? Anong Oo, gamit mo? V8. V8? Oo. I-check Ano mo siya? muna yung V8S. V8S. I-check ka mo yung Echo Cancellation ngayon pag nagsasalita. Ngayon, okay naman Yeah. siya. Hindi, wala namang feedback. Di ko alam sa Mm. ano pag mag-ano nga kayo Maniping, mag-ano kayo, unmute kayo kung may feedback si Yan. si Satong. Hello. Ayan, oh. Mag-unmute. Ay, mag-unmute ko nga. Ayan. So Naka-unmute ako. Naka-unmute na. Okay lang. wala namang walang 'di ba? Walang Walang naririnig. Okay naman. So okay naman siya. Pero sandali. Ako ang ina-mute mo. Naka-check ngayon na yung Echo. Chinek mo pala. Kaya pala. Oo, ngayong nagsasalita ako, naka-check na. Pero kaninang kumanta ako, uncheck. Huwag mo kasing Naka-uncheck, unmute oo. si Pen. Oo. Yan ganyan ang setup niyan. Pag magsasalita ka, naka-uncheck siya. Ay, naka-check. Oo, naka-check. Oo. Pagkakanta ako, ni-uncheck mo siya para magkaroon ng bass yung music. Bass. Naka-BG gata dyan. Pero mas maganda pero bakit narinig? Pero mas maganda kung ganyan talaga ang output ng ng pagsa-cellphone. Pero pag nasa laptop ka na, lalong gaganda Mas ang yung bass. mas buo. Okay. Pag sa Kasi ang laptop ko naglalag Kaya hindi ko pwedeng gamitin. Luma Uy, na? O try ko kaya. kailangan lang i-reset, reformat. Luma na talaga, 10 years. 19 forgot. Na-reformat mo na? Baka pwede pang i-reformat Hindi yan. pa. Pwede siguro, okay. I-reset factory setting para bumalik siya sa yung parang yung original setup niya. Original setup. Oo. Mawawala, madidelete yung mga mo yan. Pag mga files nga lang. Dami kong ko muna, sabi ko i-back up mo muna siya, ilalagay mo muna siya sa USB stick. USB. Yung mga documents, pictures or mga videos mo diyan. Saka mo i-reformat. Pag na-reformat yan, bibilis yan. Okay. O kung marunong hindi na kailangan palitan ng SSD na sabi ni P Pwede rin. Pwede mong palitan ng hard drive. Hard SSD. drive. Bumili ka ng SSD. Mas mabilis 'yon. Okay. Yun nga yung inaano ko pero hindi ko pa nadala sa Pag pinalitan mo yan ng hard drive, automatic yan, i-reformat mo yan. O kaya ikakopy mo ikakopy ng ng technician yung file mo doon sa luma. Files? Okay. Ikakopy niya sa bago sa SSD card. Ita-transfer niya yung ita-transfer yung mga files. So pwede nang hindi na backup, hindi na ilagay sa USB pa lang. Diretso na. Pwede rin. Pero mas maganda may backup ka kasi pag kung ano man mangyari, at least meron kang backup file. Backup. Medyo mahal-mahal nga lang yung SSD. Gano'n. Sabi ni Abo, 100 daw. Depende kasi yan sa sa laki ng memory. Sa laki ng memory. Merong 128, merong 256. Kung papalitan mo na rin lang, idadagdagan na yung memory. Doon ka na sa 500. Sa matlakas. Wag kang 128, wag 128, wala yan. Oo. Doon ka na sa 500. Para sigurado. Okay, mas mahal, mas maganda. Medyo may kamahalan yan kasi yung dati kasi HDD yata yun. Magkano sa tingin mo? Sa peso? Sa
peso, siguro mga ano yan. Sana Mga hindi ako magulat. 3,000. Mga 3,000. 3,000. Oo. More or less. More or less. More or less. Mm. Pero magiging satisfied ka naman sa performance ng SSD. Kasi Kaya nga yung luma kong yung sabi laptop, yung binili ko nung 2012, pinalitan ko lang siya ng SSD. Ngayon na okay na siya. napakinabangan ko pa, oo. Ano na, Ayun. ano na siya? Ako 2009 pa 11 years ago to. na. 2009. 9 or 10. Medyo matanda yun sa'yo. Sa akin, Oo. medyo bata parang konti. Oo. Ayan, 8 million in the house. May cloud shower. Oo. Luma na talaga. Nasa Pinas ka? Saudi, sa Riyadh. Dito yan. Sa Riyadh. Magkapit-bahay kami Kapit-bahay. sa Spain. Magkalapit. Kaya pwedeng magpadalahan ng ulam. Talaga? Tuwing may ulam sila ng masarap, nagdadala sila sa Sana meron din akin. akong makapit-bahay na magluluto ng ulam. Oo. Kasama yan Tagahatid sila ni si Kuya Bro Kobe Kobe. sa bahay, Sir Bogs. Si Kobe ang tagahatid ng ulam sa kanya. Or Di minsan ba ako. si Manny Kobe malapit din sa inyo? Isa sila Kasama bahay. kami sa flat. Isa lang sila. Magkasama kayo sa isang building? Isang flat Oo. mismo. Talaga? Oo. Lilipat na rin ako dun. Oo, Makitira. lumipat nga dito sis. Makitira ka kay Bro Kobe, hatiin niyo yung kwarto. Ito pa yan. Para masaya, sama-sama. Maganda naman kasi ang trabaho dapat ni Sis LC, Sir Bogs, kasi freelancer siya. Sino? Si Sis LC, freelancer kasi siya. Anong freelancer ibig sabihin? Kahit ano? Yung wala hawak siyang mo yung- amo ba? Hawak mo yung Makaka-sideline hawak mo siya yung kahit ano, saan, oo. tapos okay din yung sahod. Hawak mo yung oras Medyo mo. ayos-ayos. So, bakit meron ka ba ano dyan? Citizen ka na ba dyan? O meron ka Hindi. lang papel? Hindi, Wala na, magbabayad walang ka ng Saudi, Sir Bogs, for Ako lahat. for stay mo, Hindi rin magandang stay mo student. dito. Di mas magastos. Kaya lang, mas advantage dahil kahawak mo yung oras mo tsaka Oo, makakapili ka maganda ng kasi yan trabaho. siya, Sir Bogs, kung may partner ka, katuwang mo. Kasi kung wala kang partner, hirap. Di mo Oo, maano. kasi ikaw lang lahat ng expenses sa'yo, di ba? Oo, pamasahe, lahat. Kaya nga, sinasabi Kaya ko nga kay inaano ako ni Sisiping, pero mahirap kasi. Ako lang mag-isa, parang mahirap. gusto niya yung ganito. Bakit sis Atong meron ding merong partner? May asawa siya, nandiyan Hindi ka asawa ko. nagtatrabaho. Di okay lang pala. Okay lang pala. Ay. Ay, maganda lang yan kasi hindi ka stress kasi hawak mo yung oras mo eh. Tapos kapag weekend, talagang pahinga. Oo, sa'yo, sa pahinga talaga to the max, di ba? So, okay. May take advantage, may advantage din. Oo. Bawi-bawi lang din. Pero kung anuhin mo yung financial, talagang medyo tagilid. Oo. Hindi naman tagilid. Medyo okay naman. Okay na. Pero pag isipin mo yung pahinga, konti lang yung diferensya. Pero pag anuhin mo yung pahinga, dyan papasok yung budget budgeting, budget management. Talaga. Tipid tapos higot tawag nan? Yung higot-higot ng sinturon. Anong higot-higot sa Tagalog? ng sinturon. Ano ba 'yon? Higpit sinturon. Higpitan. Ganun talaga. Big homie, Miguel Ochara. Big homie, Miguel, shout out my friend. Hindi megabyte, sis Atong, gigabyte, 500. Big homie, thank you. Ano daw yun? Tapos yung bibilhan mo, baka baka pwede, meron Yun na nga. Baka mamaya nag-transfer na sila. Mabudol ako. Reformat, oo. Kasi pag bibili ka lang yan, kung hindi ka marunong mag-reformat o mag-transfer, useless din. So, bibili ka doon. So, marunong... Ano yun, Abo? Ano yung tipping yung... Hindi ko maintindihan yung message mo. Gigabyte. Ano daw? Gigabyte.
Gigabyte yung Si Manay Ping, terabyte na to, bro Abo. Oo, di ba? Di ba maganda nga terabyte na? Oo, mas mabilis yan. Kahit 1 terabyte. Mas malaki. O yan ang uso ngayon, terabyte di ba? Oo. Sa mga Meron iPhone, terabyte. Merong terabyte. Meron nga. Pinakamalaki na yun. Megabyte. Yung terabyte. Loko kasi to. Ako tuloy ang nabalikan. Unlimited na yun siya, yung terabyte. Gigabyte, terabyte. Uso na yun ngayon yung terabyte, lalo na sa iPhone. Hindi kasi sa laki ng ano yun eh. Memory. Memory. Storage. Yung storage. May kamahalan yan. Ang nagte-terabyte mga iPhone. Mura lang. Pero pag SSD, medyo may kamahalan yan. Mas mabilis kasi yan eh. Tsaka mas maraming magpa-terabyte ka na lang sisipin. Marami ka malalagay na. May lalagay. Kumbaga hindi ka magamit. Pero malapit na yung dating ng P8 nila. Balik tayo doon. Out for delivery na eh. Siguro out for delivery. Ay, naku. 2 to 3 days nandiyan na yan. Pwede pala sa weekend. Back to back na sa weekend. Sana all. ng dalawa. Sana all. Combine, GLS combine. Oo. Tawid-tawiran. Pag ganong tawid-tawiran, dapat may pa-premium. Para hindi magreklamo yung mga tatawid. Wala bang dyan? Walang bilihan dyan ng mga second hand na laptop? Saudi, diba? Ay, meron din yata. Hindi ko alam. Parang meron din dito yata. Meron din kasi yung mga tiyanggi ng laptop. Meron naman siguro. Problema lang pambili. Ayaw ko malasing. Kaya hindi mapalit-palitan. Yung Sis Rojen, pakinggan mo mabuti, baka may masabi si Bogs. Rojen, may sinabi siya. I-reply na lang natin sa sayan mo kahit hindi marinig. Okay, yung nasa baba, baka may gustong mag-donate naman ng laptop dyan. Sabi ko naman, ayoko munang malasing. Baka madulas na naman yung bibig. Hindi pa dumarating yung unang order. Magpa-charity na lang tayo si Siping. Maawain pa naman ako pag lasing. Hindi pa nadating yung isang nandiyan na yung kasunod. Oo nga. Baka sa susunod, mixer naman. Ilubos-lubos na. Oo nga pala, yung mixer. Paano i-connect? Kung halimbawa bibili yung tunay na mixer, paano i-connect yung dito? Gagamitin pa rin tong sound card? Para daw inaantok tuloy si Abo. Hindi ko na ginagamit yung yung dati kong sound card. Parang inantok bigla. Di ba si Siping may idudunit si Kuya Kobe sa'yo na laptop? Yung pumutok nga lang. Yung pumutok nga daw. Hindi na magamit. Pumutok. Basta okay lang. Basta gumagana, okay pa yun. Sa bata daw, madami. Baka matuluyang Kuya Wins. Benta na na laptop. Sa, di ba, Facebook Marketplace, meron yan mga binibinta sa dyan, no? Pero mahirap kasi Fairbook online, nadadali ka. Yun nga. Hindi, ba't na lang ibigay yung kasi mga Pinoy, anuhin mo na lang yung mga Pinoy na ang bumili dyan sa mga ganyan, risky. Kasi may noon, kaibigan ako, katulong din, katulong ng nanay ng amo ko dati, bumili siya ng A70 na cellphone nun, kalalabas lang yun, di ba? Mahal yun. Akalain mo ang benta, umutang pa siya sa akin ng 500 kasi 350 lang, buy one take one. Kinuha niya talaga, umutang siya sa akin ng 500, pagdating wala. Isang picture lang, full storage. Ay, hindi. Shutdown agad. Tapos iba yung hitsura. Saka na lang ibigay yung bayad. Huwag ka magbabayad ng online. Kailangan kaliwa. Oo, si Odi yun. Cash on delivery. No choice eh. Kailangan mong kunin eh.
Ay, guys. Ka eh. Guys, magbasa kayo ng comment. Tingnan yung comment nila Abo tsaka ni kay Wings. Tingnan nyo yung sinasabi nila. Nalagdag man si ano? Mahina Si yata Kang. ang internet. Mahinang net. Bigyan mo hagdan, nalaglag siya. Ito na nga, ito Pin mo na. kay hagdan. Bigla daw inantok si Abo Bogs sa mga Lolo, si sinasabi mo, co-host Bogs. Bakit? Ah. Abay, shot na. Tagal, Sir Bogs, huwag ka nang mag-shot. Baka iba na naman masabi mo na. Di namin kakalimutan yun. Oo nga eh. Maawain pa naman ako paglasing. Ipapariwind pa naman namin yan. Ipa-replay namin sa'yo. Ay, hindi. Yung sinabi ko, hindi ko yun nakalimutan. Ano yun? Hindi pa ako lasing. Nakain naman ako. Kasi naawa ko sa inyo na kami kumakanta, kayong dalawa walang ano. Ang tanong kung, di ba merong gugustuhin kami sa kanta. Bahala na, basta meron kayong V8, ayos na yan. Oy, mas maganda raw kung may kunting lagnat. Tapos hindi na kayo makatanggi dahil meron na kayong equipment. Oo nga eh. Oo nga. Mapapasubo na talaga kayo noon. Hindi na pwedeng hindi. Alam mo, nag-practice ako sa baba, kumanta-kanta ako. Tinawag ako ng amo ko. Sabi niya, kumakanta ka ba? Kasi bawal yan dito eh. Bawal. Hindi pa pala niya alam na nakanta noon? Hindi, bawal kasi yan si Sikang Atong kakanta ka dito kasi akala nila iba yung kinanta mo, haram. Ganyan ang taga-Saudi. Okay lang yung kanta nila, yung naiintindihan nila. Pero yung kanta mo na hindi nila naiintindihan, bawal yun. Haram yun sa kanila. Oy, balik natin yung V8. Hindi mo naman pala magagamit yan. Sabay bawi ano? Hindi, pag sa baba. Pero pag nasa kwarto na, wala na siyang pakialam ang gagawin ko. Kala ko naman. Kasi sa baba kasi ako habang nagluluto ba, nagkanta-kanta ako niya. Rinig pala niya, naka-bluetooth kasi ako. Akala ko mahina lang yung boses ko. Narinig niya, tawag siya ng tawag, nag-miss call. Napaka-nonsense naman yung ano niya, yung dahilan niya. Siyempre, bawal anong masama doon sa pagkakanta, di ba? Oo, ganyan sila din naman, lahat ng Saudi. Kumakanta din naman sila. Di kasi nila naiintindihan. Hindi, translate mo na lang sa Arabic pag ano. Ay, atay, hirap nga ako mag-Arabic. Di ko nga alam ang paglabas na ang ano usapan, di ko na maintindihan, kunti lang. Mostly na iintindihan ko dito sa loob ng bahay. Kanta pa kaya? Sarap kasi yung kantang iyog-iyog mo, baby. Bakit yun ba kinakanta mo sa Srojan? Iyog-iyog mo, baby? Hindi, zombie yung kinakanta ko. Nagsusumbi-sumbi pa ako sa baba. Nag-iatay. Sabi ni Abo, haram daw kasi yung kanta mong iyog-iyog mo, baby. Zombie yung kinakanta ko niya. Tapos minsan, dito na ako sa taas, kumakanta-kanta ko. Nandyan yung anak ko, naka-on call kami ng anak ko. Inaano ko yung Mary Jane ba, tinatranslate ko sa ano niya, sa pangalan niya, naiinis siya sa akin, ba't ka ba kumakanta ng ganyan, mama, humihiga siya. Naiinis siya. Oo, ganyan sila dito, pero pag sila sumasayaw, pero kumakanta din naman sila, sumasayaw sila ng English, pag naka-istiraha. Dito ka nga makakita na nag-swimming pool, naka-leggings. Ay, naku. Depende Dito na ka makakita na naka-swimming pool, naka-leggings, either naka-abaya, naligo ng swimming pool. Saan ka dun? Pero ngayon, hindi na rin naman masyadong mahigpit dito. Depende na lang din siguro sa mga amo. Sa lugar. Pero ang Buraida, sis LC, sobrang higpit ang ano.
Marami kasing mga ano dyan. Sa Riyadh kasi open na ang Riyadh. Depende daw kasi daw yan sa Mutawa, yung naghahawak sa ano dito. Yung pastor nila. Pero Mutawa wala na ngayon, di ba? Meron pa rin. Pwede pa Pero tayong yung amo ko nga, pag meron dyan sa pumunta ng inyo? Riyadh, nakaano na yan. Nakatanggal na yan ng niqab at saka hijab. Nakalugay na yan buhok pag nagre-Riyadh kami. Nagtatanggal na yan. Pero pag uwi dito, wala, takip lahat. Oo, kasi dito talagang open na. Diyan kasi open na sa Riyadh eh. Kahit di ka nakaabay, nakapantalon lang yung ano, walang problema. Kaya nga lipat ka na dito. Pwede lang ano. Yatay. So parang hindi ka naman papayagan kung na-transfer na. Ay, nako. Ay. Ang lamig ng panahon, wala man lang pampainit. Wala ka bang stock dyan? Wala nga eh. Hindi naman nagbigay si Ninang eh. Wala pa si Ninang eh. Nandito pa yun. kanina eh. Sabi niya kanina, Nagluluto pa. siya. Kararating lang daw yat. Baka kararating lang niya galing trabaho. Ma'am daw ko, host, pastor. Kahit nakapanty lang, pwede na dito. Marami nga daw na sa Riyadh Magdalena eh. Nakakita ka na ba noon kay Vince? Dito? Oo, nakakita. Alam ni Kuya Wincy, marami daw. Alam niya, may nakita na siya ditong ganun. Mga Pinay na? Siguro. O ano rin? Mga Pinay? Pinay, halo. Halo-halo. Sabi niya. Meron na rin mga Magdalena. Siguro, grabe, kinakapos. Yung ano siguro, Sir Bugs, yung nagte-TNT ba, lumalayas, tapos ayaw umuwi. Ganun siguro. Kapit patalim na. Bakit hindi na lang umuwi? Kaya nga. Miserable lang ang buhay nila pag ganyan. Oo, yung sakit ba, nakakatakot. Natakot si Kevin, so hala, wala, joke lang. Biglang bawi. Wala kasi baka nakabusy si Sara Duterte niya, patay itong kalbo na kakalbuin ko lalo. May asawa si Kevins? Nasa Pinas, si Sara Duterte niya. Sara Duterte ng buhay niya. Mata pa. Wag mong itanong kung may asawa si Kai Wings, baka mamaya naka-video diyan, sabihin sinasabi sa atin na kay binata. Yari siya. Yari ang kalbo. Lagat na naman ang kalbo. May iglesia ni Cristo daw dito kung gusto niya sumali. Sumali kayo. Maganda nga yun, Kuya Wins, may katuwang ka. Hanapan mo nga ako ng katuwang, Kuya Wins. Wag lang yung yung nang bubugbog kasi bugbugin ko rin. Single parents ka ba, no? Regine? Oo, hiwalay ako sa asawa kong babae, Sir Bogs. Patay tayo dyan. Buti na lang hindi ako babaero. Ay, grabe yun. Marami na yung babae. Siguro, ang kapatid ng anak ko siguro 4-5 sa labas. Sana all. Gusto ko pa naman magkanak. Kaya lang hindi ako babaero eh. Siya malala. Pangalawang problema ko na naman yan. Sabi ng asawa ko, hindi na kami makabuo 45, magpo-45 na. Sabi niya sa akin, Papa. Wala ba kayong anak? May isang Probox? Oo nga, isa. Isa pala. Sabi ko, kahit malang madalawahan, sabi niya, parang ayaw niya na rin kasi, di ba, nag-cesarean siya eh. Yun tapos lang, yung trabaho mahirap. niya ngayon, medyo mahirap kasi, yung alaga hindi nagpapatulog, tsaka stress. Kaya hindi, siguro kami, 8 years kami hindi nag-control dito. Wala, hindi nakabuo.
Dahil siguro sa trabaho, stress. Sa pagod yan, sa pagod, stress. Hanggang Parang ngayon, kami ano din, na. wala isa lang din. Oo. Tapos sabi ko, parang gusto ko pang Mahirap para sa gusto yung anak bata yung kasi nag-iisa. kawawa naman mag-isa. Sabi niya, sige, maghanap ka na lang ng mabubuntisan. Sabi ko, patay tayo dyan. Kung Yat. kailan, Para may kapatid pwede lang, bang, ano? pwede bang maghanap lang ako tayo ng ano? Ay. Pwede bang maghanap lang tayo ng ano, yung ano, baby maker. Di ba meron ganun? Oo, sa Russia. Oo, Legal meron. yan sa Russia, Ano Sir po, ang Bogs. layo pa ng Russia. Pero marami namang Russian dyan, di ba? Meron din dito. Blue eyes yan, Sir Bogs. Kailang Maganda yan. ano, babayaran mo Mahal yan. nga lang, Oo, million yung mahal. gastusin mo. Milyon yan. Naku, wala pa tayo. Malalagas na yung bulbo, ano natin buhok natin sa baba. Ay, iayos niyo yung mga sinasabi niyo diyan, baka magkaroon na ulit ng problema yan si Kai Wings Kaya diyan. nga hindi niya tinuloy. Kaya nga pinigil ko, kaya nga pinalitan ko Nadulas. ng ano Nadulas ng term, eh. Nasabi na yung una eh. Mabuti hindi nulit. Hindi pa ako nakainom niyan, ha? Oo. Kaya ako pag nakainom, pilyo Ako ang rin, bibig takot ko. din naman na ako manganak din kasi nadala ako sa pag-anak ng anak ko kasi nagbi-bleeding ako. Parang siguro yung parang Pero- ganun yung nangyari doon sa asawa ko. Nag-bleed Takot na rin muna siya. ako. Nag-bleeding muna siya bago siya Yun na mahirap daw Bago pala lumabas masakit yung pala baby. yun. Oo. Masakit Nauna pag yung nauna dugo. yung dugo, masakit. Masakit daw pala. Tubig naman masakit akin sa awa sobra. ng Panginoon tapos induce ako, hindi ako nagli-labor. Ay, mag-wait nga muna. May nag-echo. Nag-induce ako tapos paglabas niya, yun nag-bleeding ako kaya Sa akin yun, sis. Mag-wait muna ako. May nag-miss call. Sige. Pagkadugo kasi ang sakit, napakasakit. Oo nga, marami Okay lang ako siguro, nakikita okay lang. Kaya naman. siguro nangyari Oo. kasi yung sasawa ko, dugo ang nauna. 3 araw siya Oo. nag-labor. Grabe yun. 3 araw siya rito nag-labor Grabe. sa Oo, pabalik-balik kami sa hospital, emergency, tapos Wala na, flat. ano na siya nun Emergency flat, 3 araw. Sabi ko, kawawa na. Wala na kaming tulog. Kaya sabi nga nung doktor, daw, sabi sayang naman isisaryan kasi maliit lang yung bata. Hindi tumutulong yung bata. Tahimik lang. Hindi sumisipa. Ano ba anak mo, Sir Box, babae? Babae. Mm. Binakyum pa nga binakyum pa daw ng doktor Kaya para Matagal talaga siya lumabas. Ayaw niyang lumabas. Oo. Tsaka tahimik, hindi alam mo nung yung bata, hindi iyakin. Hindi nga sabi nga ng mga kapitbahay ng asawa ko, hindi nila alam na may anak siya doon, na may bata doon sa trabaho niya. Kasi doon Oo, siya ganyan din pinatira, yung anak ko. Hindi rin siya iyakin kahit nilalagnat. Wala siya, tulog lang siya. Kung Ito ng nakakatakot anak. yung ganyan. Tapos doon siya pinatira, diba? Dapat doon kami sa flat. Sabi nung mga anak ng alaga niya, wag kayo doon sa flat kasi mag-isa ka doon. Mas maganda rito doon sa bahay ng alaga niya. At least Kasi may kasama siya. may kasama. Tapos yun. Bakit nandyan ba yung anak nyo? Inuwi namin sa Pilipinas. Bawal dito. After 3 months pinanganak, kailangan iuwi sa Pilipinas. Pero dito siya pinanganak. Yung birth certificate niya, Israeli siya. Oh, Citizen siya ng Israel. Hindi naman siya citizen. Ganon? Pero yung sa birth certificate Paano? niya, yung birthplace niya, Israel. Israel. Sinong kasama Kala niya ko dun sa Pinas? Sir Box, citizen. kapatid mo? Magandang, O nanay? ha? Sinong kasama niya sa Yung Pinas? Yung kapatid ko. Mm. Magandang mga dito kasi pag nanganak ka, wala kang babayaran lahat walang gastos Tapos Libre. may makukuha ka pa sa insurance. Nakuha namin noon. Sisi Chay, Pilapel, good morning. Mag-love shout out, Hi, Sisi Nicola, Koy. shout out. Good Nakakuha morning. pa yung bata ng halos mga
200,000 pesos. Wow, galing. Pag nanganak dito. Maganda pala mga anak diyan. Dito Oo, sa maganda Saudi, manganak. bayarin mo Hindi, lahat eh. hindi ka gastos ni 5. Wow, galing. May Tapos ano ka, may may bitbit makukuha pa ka pa. pauwi yung bata. Sana all. 25,000 shekel yun eh. So, mga ganon, no? Mga Galing. 215. Maganda Yan, nga. nakasave sa ano pangalan ng bata. Nakasave doon sa bangko. Oo, sa bangko. Pinarward ng Israeli, ano, Kaya insurance. dapat nag-anak pa rin kayo dyan. Oo nga eh. Kasi pag ano ng bata, may savings na. Pag uwi. Magkano na ano yung pera? 100,000 peso. 26,000 shekel. Nung panahon Pera na dyan. $3,500, $1,000 na yon. So i-divide mo siya sa 26,035. So ilan yon? Abot din pala ng 300, hindi lang 200. Pero hindi namin hawakan Hindi namin hawakan ang inano ng Israel. I-open Nasa bangko ng bata, nakapangalan. Bata sa Pilipinas, saka namin ipapadala. Ganon? Hindi sa amin binigay. Tama rin, no? Ang galing din nila, no? Oo, sigurista sila eh, para at least ano. Andun, sa pangalan Sa ng bata bata. talaga papunta. Oo. Nasa bangko. Magaling. Di dapat nag-anak pa kayo. Oo nga. Kaya nga, yan nga sabi ko, nag-anak na nag-anak eh. Kasi walang problema. Siguro nakachamba lang yata ako. Pero okay na rin yan, Sir Bogs. May isa ka kaysa wala. Oo nga. Kaya nga, sabi ko Yung pinsan ko nga, wala talaga siyang anak. Kahit Karamihan sa isa. mga nag-abroad, di ba? Nagiging ano na, nag-menopause na lang, hindi nakapangasawa dahil sa sobrang nakatutok na lang sa hanap buhay. Yung pinsan ko nga, Sir Bogs, nag-iisa siyang anak, wala pa siyang anak. May edad na. May edad na siya ngayon, nag-asawa siya na age of 25 yata, 24. Ngayon may edad na, 48 na yata siya, 49, ganon. Pero hindi nagkaanak. Hindi, kasi yung menstruation niya once a year lang. Tapos yung sabi ng OB niya noon, may posibilidad mag-anak siya pero diet. Hindi naman siya nagda-diet. Ang laki niya, di nga siya natanggap ng HK noon kasi ang taba-taba niya. Ano man, obese ba ang tawag doon? Overweight. Overweight siya. Oh, kasi sobrang laki niya talaga. Simula nung nag-asawa siya, tinuruan siya ng asawa niya na magluto. Ayun, lumubo din. Okay lang yung asawa niya kasi parang second wife siya, Sir Bogs eh. Anal yung asawa niya sa unang asawa. Okay lang sa asawa niya kasi may 3 anak yata, 4. Tapos siya ang wala. May naririnig kayong second voice? Parang... Oo, meron. Nag-i-echo. Wala man? Wala na. Kasi si Kang Ato. Meron pa. Nakano si Nakamute siya. Nakamute man. I-mute mo, Manay Ping. Tingnan natin, baka sa'yo. Okay, Manay Ping. Doon pa lang. Naka-earphone siguro siya. Ka-Bluetooth din naman siya. Baka yung yung hawak mong cellphone naka-volume. Anong gamit mo sa wire mo? Sa isang cellphone? Naka-Bluetooth naman siya. Bakit? Hello. Ano ang problema mo? Yeah. Ha? Parang may boses na nasa baon. Oo. Nag-mute ako tapos meron pa rin akong narinig kanina. So hindi ako yun. Nung nag-business ping Meron siya pa rin.
Pangit ka din. Siya nga. Ping. Ayan, meron pa ba? Meron. Hindi, okay lang. Bakit ganun? Kasi ano man ako dito sa kabila, hindi nyo naman naririnig yun, di ba? Tapos yung live ko ito. Mag-mute ako ha, mag-mute ako kung may madinig pa kayo. Wala na. Pag nag-mute ka, wala na. Siyempre. Pag nag-mute ka, wala. Wala. Ayan, wala na ngayon. Yeah, may naririnig ka mo yung kamay mo. ang lakas naman ng pandinig ni Boots. Ang lakas ng ng kamay mo, yung lakas ng hangin. Ay, ang lakas ng wave ng kamay. Wala pang V8 yan Mas lalo pag may V8 sensitive. Okay na yan, maging okay na yan. Lalo na siguro pag may B8 ako nito. Isiping, may nag-donate nga ng B8. Sinong magtiyaga na magbigay ng laptop. Hindi, laptop? yung magturo ba kung paano i-connect baka sa ilong natin. Siya magtuturo niyan. Siya na magtuturo habang naka-live kayo. Kahit madaling araw, tawagan niyo ako. At pagdating dito, papaturo agad ako pag nandito na ako sa taas. Agad-agad. Agad-agad. Iset na namin yun. Tawagan ko siya talaga. Pagbukas pa lang Ako ang excited sa inyong dalawa eh. Sabi ko sa'yo, ako nga din eh. Araw-araw ko pa naman tinatrack. Sabi ko, asan na kaya dalawang V8? Asan na kaya? Ay, malapit na. Excited na kung ma-receive ng dalawa. Ang tanongin mo, Bob, kung excited na rin ba yung viewers? Bahala na silang mag-adjust. Bahala na sila, basta excited yung mga gagamit. Itanong nyo sa kanila kung excited na rin silang marinig yung aming pagdating ng B8. Baka masira agad yung B8. Sa boses namin. Naku, marami na-excite sa aming B8. Diyan, dapat naka-steady lang yung V8, hindi yung nagagalaw yung kasi medyo sensitive ang V8 eh. Hindi nagagalaw yung mga wire. Ganon? Saan ko pipis ito? Ay, ako pa naman ay Hindi, kailangan may paglalagyan ka na naka-steady lang yan. Ako may pinaglagyan na naka-steady pero tapos kapag i-charge ko, kaya i-connect ako sa syempre nagagalaw. Okay lang yun. Pag okay lang nagagalaw pag hindi mo ginagamit. Tsaka pag nag-connect ka ng mga wire, dapat naka-turn off. Oo, kasi yung para may feedback na yan. Kasi V8 din yung una kong sound card eh. Saan ko kaya ilalagay yan? Ang problema ko ngayon ang lalagyan kung saan ko kapepwesto. Kasi magkakaroon ka ng lamesa. Karton. Maghanap ka ng malaking karton dyan. Kahit karton na malaki. Karton na malaki. Karton? Tapos, anuhan mo siya, lagyan mo ng tape. Ano ba tong yung nasa harapan mo? Saan nakapatong yung cellphone mo na yan? Saan nakapatong yung cellphone? May ako yung stand ba? Iniipit ko lang sa gilid ng higaan ko. Yung yung clip ba? Ako nga din, hirap may mesa, pero plansyahan ko yan. Hindi, marami. Kahit nga box, yan yun. Hindi kasya yung box. Maghahanap ako. Marami ng konting diskarte na lang yan. Hindi na madaling, hindi na problema. Parang may sinasabi. Hindi naman na pwedeng i-donate yung may mga tinatapon ng mga karton. Hindi na pwedeng i-donate yung mesa paglagay. Hindi na pwedeng i-donate na i-bugsi yung lamesa. Ay, maraming mesa rito tinatapon. Lagay mo na sa CR. Sabi ni Kuya Will. Pag pinadala ko na to, COD na to. Bahala na kayo. COD na pala. COD na to. Bahala na kayong magbayad. Oo. Ang iniisip ko kasi, Bogs, pag doon ko pwenesto siya, puro talaga dito lang talaga kung makaupo ba sa higaan ko ba ang pwesto ko. Kaya dali lang. Karton nga. May mga tinatapon naman ng karton dyan sa Paano karton? Karton, ibuuhin mo na lang siya.
buuhin yung karton. Buuhin mo lang. Tapos lagyan mo na siya ng Oo. tape para medyo mas Oh, tumibay. tape mo siya para mag-square siya o kaya Mag-square, rectangle. Hindi ko mag-get. Tapos tape. Di ba pag may Yung nakita buong kang karton, Buong yung karton. nabuo siya, Oh. tapos bilugin mo Lagyan mo siya, ng damo. buuhin mo siya, lagyan mo, i-tape mo siya. Tapos patayo mo siya, patayo mo lang siya, tapos patungan lang ng ano. yung parang magpapabagahe ka ng walang laman, magsasarado ka ng box ng walang laman. Doon ko lang siya ipatong. Doon mo lang siya ipatong para hindi masyadong matumba-tumba, lagay mo ng bato. Oo. Hindi pwede O nga kaya, yan doon. lagyan mo yung laman yung mabigat na box. bagay para hindi siya matumba-tumba. Pwede rin naman dyan sa tuktok mo, sa ulo. Pwede rin naman ipatong dyan. O ka sa balikat. Isakot tapos isabit mo daw. Oo. Pwede rin ikwintas. Kaloko. Ay, yung dalawa kung ano na sinasabi ba sa baba ba, ilagay ko na sa CR. Ano ba yung mga sinasabi ni Abo sa kanya? Ano? Ilagay mo na daw sa karton at ipabagahe sa Pinas. Madali na lang yan. Oo, madali na lang. Ano yung nasa likod mo? Ano yung cabinet? Oo. Hindi man pwede dyan. Eh, pahiga mo yung cabinet. Ayos na yan. Ay, ang laki. Kunin mo yung ano, yung pinaglalagyan ni Sis Bicolana noon, 'di ba may biit siya? Ano yun, mesa? Meron dito sis. Kaso nga lang pinoproblema ko, pag doon siya nakalagay, 'di ba nandoon ang dulo ng ano ko ng aking higaan. Paano ang pwesto nitong upo ko na naman ito pagka mag-ano ako sa ano? Mag-live kasi kailangan di ba yung mic malapit sa akin? Pwede rin naman mag-iba ka ng posisyon eh. Bahala Patuan na. ka na naman. Iba naman position mo kasi yung patuan. Konting ano na lang. Si Chay, namong problema ba? Namong problema kami sa aming biit kung saan namin ilalagay. Wings. Hindi kukunin ko yung ano, pinagpatungan ng ano dyan damit. Bahala na. Ano na lang, ipwesto na lang dito. Madali na lang, magagawa na lang ng paraan na yun. Oo, Diyan paraan. Madali na lang yan. Oo. Kailangan pala talaga nun, hindi talaga siya nagagalaw. Pag ginagamit mo. Saka Hindi kailangan nagagalaw flat yung mga yung... wires. O, yung mga wires ang hindi nagagalaw. Ano, sis? Yung flat din. Yung flat na flat pa yung pagpapatungan din ng card. Yung sound card. Sa Sabado, pwede na yan, ano? Sana dumating hanggang Friday. Excited? Sabado agad? Doon, pwede yun. Pwede daw sa CR. Ilagay mo sa laboratory. Pwede rin naman. Wala nga siya sa Arinola, yung gamit nyo doon. Ipatong na lang sa Arinola. Di ba nakakarpit ka naman yata dyan? O, ilapag mo na lang. Sa sahig. Sa sahig, oo. Oo, pwede yun. Nakalapag ka, nakaupo kang mag-ano. Hindi, maglagay na lang ako ng lamesa ba? Lamesa dito, meron dito. Oo, meron dyan. Hindi na malaking problema. Ang problema na lang naman yung laptop ba na kakabitan. Pwede naman cellphone lang, sisiping cellphone nga lang gamit ko. Ako nga, cellphone lang gamit ko din. Pwede na yun. Wala pa nagdo-donate. Nakatalikod ka man kasi. Maglagay ka ng title, charity for laptop. Oo. Maghanap pa Maglagay tayo ka. ng ano. Oh. Huwag ka magreklamo na ano at ikaw ay nakatalikod din. Huwag mo kasi patalikurin. Yung wireless na headset mo siguro yun, sis, yung O di umuugong. kaya sa sala ka daw sisiping. Doon ka na lang daw kumat.
baka pa uwi na ako kaagad ng amo ko. Ayan, wala na. Ayan, Sino nalaglag? Wala. wala. Bakit may nagganon? 6 million in the house. Salamat sa Ayan, inyo, pag guys. nakaganyan Ano ka, na wala siya. Ayun. Ano na naman sinasabi ni Abo? Nahirapan ako magbasa, Abo. Kaya doon sa sala ilagay. Sa sala ilagay. Para pagising, Rumi. Wala namang makantang Tagalog dito. Sige lang. O sige, kumain ka na. Kumain ka na. Sige na. Okay. Wala na ba si ano? Wala na ba si sino ba 'yon? Yung kasama mo niya na bago? Wala na. Wala na 'yon? Wala na. Wala, Hindi mo nakasama? Hindi na, umuwi na doon sa amo niya ngayon. Kasi umuwi na yung papalitan niya. Namatay kasi yung nanay, biglaan yung uwi. Kaya, nauwi na siya doon. Inaabangan nung dalawa ni Bro Abo tsaka ni Kiwi. Kaya nga. Kaya sila hindi umakyat, kasi wala siya. Kaya doon mo talaga, Bogs, doon mo talaga, Bogs, masusubok ang tunay, no? Pag nakakita na sila ng bago, limot na si Ping. Hindi na sila naakyat sa akin. Lee, mega love shout out. Thanks for coming. Lee Mireles, mega love shout out. Nakakita ng magandang nagselos na naman ng ating host. Thank you. Nakakita o, diba? Wag naman kayo guys, ganyan guys. Pag may nakita kayo ng bago, nalilimutan nyo na ako. Wag ganon. Dapat ako lang. O, tingnan mo, hindi na sila nakakibo, Bogs, kasi totoo yung sinasabi ko. Thanks, host. Welcome. Lee. Tapos na siguro si Ayan, kanta na si Bogs. Kumain ka lang dyan. Kanta ka, Bogs. Ikaw naman, Bogs, kumanta, Bogs. Kasi, nagkakabukuhan na tayo dito. Di ba? Maghanap ako ng matagay dito. Malamig. Sige, maghanap ka ng tagay para medyo, baka mamaya may masabi ka na naman ng piling pagtandaan namin. Ay, di ba, Bogs? Nung may bago, sila, yung masigla sila. Ngayon parang nantatamlay sila. Kayso, nilalagdat mga buhay na buhay, Buhay na buhay ang mga dugo nila. Ba't ganyan kayo? Huwag kayo naman ganyan, guys. Biglang manlabang mga mata. Ano? Ano daw? Anong sisipain? Diba? Para blooming daw. Ano daw? Si Sping, maaga ka din mag-sleep para blooming ka daw. Wala. Si Chai, hindi maaga yung gising ko. Umaga na ang tulog ko pala. Umaga ako nakakatulog. Umaga ng mga tulog dito, kaya mga rag. Matamlay ako, Ping, kasi mainit yung bumbunan ni Duterte. Kasalanan mo. Kasalanan mo. Kay Vince, pinainit mo siguro eh. Ganun bumbunan na ni Duterte. Nawala naman na si Bogs. Pinakakanta na wala na. Ano ba hinanap mo? Naghanap siya ng nawala. Tumagay ka, Bogs. Baka nang may masabi ka na naman ng
pangangatawanan mo, tatandaan namin ni Sis Rogin. Pang second round. Pang second batch na delivery. Oo. Kung ano man yan, mas mapapasubo kayo sa kantahan. Hindi lang Yung slide. yung di ba madilim ako diyan madilim ako diyan sa camera Hindi sis, maliwanag. Hindi naman. Okay naman. Hindi. Kasi Hindi, parang maliwanag parang gusto kong bumili ng ilaw para makita ni Abot sa kay Wings yung aking kagandahan. Oh, madilaw nga. Meron sa bata yung bumili ka ng ilaw yung dilaw kasi yung dilaw kasi nakakaganda kahit mag-selfie ka. Mag-selfie ka kahit pilpiran. Ang ganda mo. Yellow ba na puti kasi yung bilog ba? Yung meron sa bata yung pang dilaw yung niya. Ring light? Yung ilaw niya, dilaw. Yung may nabibiling yung iba-iba. Yung ring light. Oo. Ring light. Baka naman. Hindi na ring light yung. Di ba yung ilaw mo puti? Hindi ring light. Di ba yung ring light? Di ba puti yung ilaw mo? Maliwanag na Oo, puti. Bali, ang ilaw mo, yellow. Dalawang klase ang yellow? di ba? Meron. Tignan mo yung mga sa sala ng amo mo, di ba yellow yung nila? Yung mga 120 watts lang. Yung mga maliit lang yung watts yellow yung nila kasi pag puti kasi yung ng Saudi, ilaw nila, nakikita kahit mag-makeup sila, makikita parang aswang lang sila na yung bangkay na 120 watts, ang ibig niya sabihin kasi yung pag kasi pag dilaw, gumaganda sila tignan. Ganun siya. Yan na. Shot na. Cheers. Shot na daw. Ayun na. Kumuha na nga, Ano yan? Wala ka namang ka-cheers. Nadikwat ko yung alam ng bossing ko. Cheers. May plano. Sis Rojen, may plano na naman daw si King. Kaya pinapainom si Bruno. Magbasa kayo. Christmas light ba, Ping? O Christmas light daw ba? Para yung stoplight. Parang spotlight. Paano? Parang may tama-tama na naman ako isang shot pa lang. Mukhang palang lunok. May tama na. Parang pinapainom talaga ako ni Manay Ping May naririnig din naman ako mga ring light na naman Magkano kaya ang ring light na yan? Siguro kung mga 20 paganda pesos daw. Kung mga 20 pesos okay lang yan. Mga 20 pesos okay na yan. Sisiping, magreklamo ka rin yung pangpaganda mo ba? Namumblema ka pa, anong gagamitin pang paganda? Maka magbigay si Mr. Bog ng collagen dyan. Mag-donate ng collagen. Bogs. Ang pinoproblema ko, Bogs, yung ganito ko ba, Bogs? Bogs, tingnan mo ako, Bogs. Di ba yung ganito ko, di ba may edad na ako? Gusto ko ba bumatak ako ng ganyan ba? Yung magbatak-batak yung ganyan ko ba? Ginawa mo naman, belot. Madali lang yan. Meron lang PC lang ang katapat niya. Banatin lang natin ng ganyan. Lubid lang yan, Manay Ping. Hindi. Scotch tape ka mo. Dito sa gilid ng mas matibay yung masking tape po. Packaging tape. Packaging tape. Para mabana. Hindi, mas maganda yung duct tape. Kailangan na natin yan sa Sping. Ayan na? Yung duct tape. Maganda yung ilaw pang kabaret, Ping. Alam ni Abo yung ilaw ng pang kabaret? Andiyan na ba? Andiyan na? Bakit anong problema? Maliwanag naman yung mo. Ilaw mo. Diba? Maliwanag naman Anong kakanta natin? Sabi daw maliwanag nga. Madilim. Di naman. Baka eyeglass ang kulang mo sisiping kasi ang tingin mo madilim. Magpasukat ka na ng eyeglass. May eyeglass naman yan siya.
Yung tingin ko ba kasi parang madilaw yung ano, kung parang maitim eh. Parang, ang gusto ko ba yung dumilaw-dilaw, yung gumanda-ganda man lang ako pag nakita niya ako sa camera para hindi na naghahanap ng ibang sigla ba sila kay Wing sa kasi abo pag napunta sa live ko ba. Makakita lang ng ano bago, nabibigla yung mga mukha nila eh. Nakabidyo daw asawa ko. Hindi kami nag-aalala sa asawa ni Box, nag-aalala kami sa asawa ni Kai Wings. Lagot ka, Ping. Ano daw? Tingnan ko nga, comment. Huwag mo ko idamay dyan, host. Ang hirap talaga tumingin sa ano ba yung pag may yung mata mo ba nagluluha-luha na pag nagbabasa ka. Eyeglass Alam yan, niyo sis yun? Ping. Eyeglass ka na. Magsuot ka ng May ano ka, eyeglass. meron ka ng tawag dito. Astigmatism. Meron nga ako Box, pero para bang pagpiling ko nakasuot ako ng ng salamin, parang mas lalo akong hirap. Hindi. Kailangan mong magpasukat. Huwag kang magsuot ng Meron salamin ako. meron akong sukat. Ha? Hindi mo pa ako nakitang nakasalamin? Sige nga, magsalamin ka, baka medyo bumata ka. Wait lang, linisin ko lang salamin ko. Mukhang nahihilo na naman ako, Manay Ping. Ang lakas pala. Wait lang. Alak ng Kasi alaga ko. masyadong matapang. Tanggalan ko ng medyo kasi maano siya, lumalabo. Ayan ang pangit ko, 'di ba? Kung gusto mo Nakita mo Hindi na. bagay sa'yo kasi kaya lang yung tawag nito, yung ng salamin. Yung pagkabilog niya hindi bagay sa'yo, kaya lang maghanap ka ng i-try mo yung Iyon nga, hinahanap ko na nagpasukat ako. Tapos nung nag-uwi ako ng Pilipinas, hindi man ako nakapagpasukat ba? Hindi, yung Yun nga frame. gusto ko. Yung frame Kaya ng nga. salamin hindi bagay sa'yo. Yung maliit lang dapat Hindi. Parang i-try mo yung parang rectangle, yung may kanto parang ganun. Parang ang pangit man nun. Hindi mo pa natatry. Try mo muna. Maghanap ka, subukan mo lahat kung ano yung mas nakakaano sa mukha mo. Di pa daw solve yung digmaan. Muhammad, mega love shout out. Thanks for coming. Para kang Charo Santos ba naman daw? Kanta na, Bogs! Hindi kasi Muhammad. yung form ng ng pagkabilog ng frame. Pang medyo oldies na. Yung pag dito kasi magpasukat ang mahal kaya dito. Pag sarili kong pera, ayoko. Mahal ang pasukat. Meron kang revenue di ba? Meron kang revenue Hindi ko pa meron nakukuha. Meron akong bangko doon, baka pwede nating forward natin sa bangko ko. Sana nga di talaga ako nakakuha Bogs ng bank account Anak mo si Ping, walang bangko yung anak mo? Wala yata. Pakunin mo yung anak mo. Pwede naman ba yun sa ibang kanya. pangalan? Parang hindi man pwede yun, sis, kasi naman yun eh. Pwede. May nagsabi Pwede sa sa akin, ibang tanungin mo pangalan. si Linugan, okay daw.
Ah, pwede ba pala Sabi din ni sa Miss bangko ko na Nora, lang tapos ipalipad ko na lang sa'yo. ipalipad balik. Tapos hahati na naman si Lolo, ano? Balik palipad. Kaloko. Sige. Sige, patayin ko. Magkano na ba revenue mo si Siping? Maliit Kailan lang. ba revenue mo? 200 na. 200 na. Ano naman yun? Di ba? Oo, saan taon na mahigit yon? So at least meron. Ang inaano ko diyan, Bogs, sinahayaan ko lang muna siya para kung sakaling pag-uli ko, meron akong konting madudukot, Kaya, 'di ba? parang pa yung parang Basta wag mo ginawa lang niya, wala na. i-marius yung ano mo, channel mo. Kaya once marius, babay lahat revenue. Ay ganon. Oo, mawawala lahat. Hindi naman mawawala siya. May stop lang. Pending lang. Hindi ba siya mawawala? Hindi. Pending lang siya. Yung revenue mo. Ako, di ba, Okay. nakadimuna ako. Yung revenue ko sa AdSense, nandun lang. Hindi naman nababawasan. Pag bumalik na siya, yun na, okay na. Pag na-monetize uli ako, continuation naman. Akala ko ba ito mawawala? Bakit ganyan? Bakit? Sis, nagkano yung... I-turn off May mo, narin- Maniping, i-try mo yung i-turn off mo yung yung Bluetooth. Naka-Bluetooth ka ba? Hindi, parang yung wire niya eh. Kasi kapag ka lumalapit siya sa Ayan, tinanggal ko na yung Nawawala. Bluetooth ko. Wala man akong kausap. Ayan. Hello. meron pa rin. Yan Okay. kaya yung sa wire siguro sa headset mo. Tingnan ko nga. Parang kasi pag lumalapit ka, ayan nawawala. Kumbaga na. parang grounded yung Hello. Ayun, nawala Hello. na. Ayan, nawala na. Nawala na. Okay na. Hindi siguro nakasaksak ng maayos. Hindi mo na ibaon. Oo. Oo, hindi mo na ibaon. Hindi ko na masyadong nabaon. Dapat pala binabang maigi. Oo. Para Mm-mm. maayos. Alisin mo yung wire. Ito nga ginagamit ko pag pag nagla-live kasi nga. Tumatawa si Muhammad, oh. Kaya nga bakit tumatawa si Muhammad? Muhammad, thank you. Ungol ni Ping. Anong Hindi pa tapos ungol? si Manay Anes? Wala, hindi pa tapos, no? Hindi ko aram. Hilinga daw na. Hilingon ko. Ayan, kakanta ko.
ito pa. Isa pa. Side B. באוקטובר גילינו מחדש כמה כוח יש לנו יחד. החלטנו Shot muna, syempre. Nakakapangit tong alak ng alaga ko.
Ang pait. Mapait masyado? Ang ganda ng ano ni Bogs. Ang ganda ng ano niya sa likod. Ano tawag niyang Bogs? Nang. Yung ano mo sa likod, background? Background ba tawag niya? Oo, pinagdikit-dikit ko yan kanina pa. Ano ba yan, Sis Rodjen? Di ba maganda? Ano Yung yan? sa likod niya ba? Oo, O sa tawag niya? laptop yan si Piping. Parang may nilagay sila sa laptop. Mag-background. Wala Bili bang ka ganyan naman sa... ng laptop. Uy, Wala si bang Piping, may ganyan sa nakita ako, cellphone? 800 laptop. Hindi ako Lenovo. makakabilis. Uy, alam mo ba kanina nag-message yung anak ko, Mami, enrollment na. Unahin mo yun. Unahin mo na yun. Unahin ko muna yung ano ng anak ko ba. Bahala na yan dyan. Oo. Wala akong di ako makabilis Kaya sa pa mga yan. ganyan. Kaya pa yan sa mga cellphone. Kaya pa yan. Enrollment na ng aking ate. Hirap talaga no pag ikaw lang mag-ano. Hirap. Anak ko nga, may nagbabayad ako tuwing buwan tutor. Kaya mahirap. Mahirap. Hayaan ko na lang muna. Buti nga yan sa'yo si Tiping. Malaki din ng gastos. Marami pa akong gagastusin sa kanya. Kaya nga, at least, mag-graduate Okay niya mga lang. At malalaki least pag na. natapos naman yan, di ginhawa ka na. Oo. Pwede ka na uling mag-asawa. Ay, buwana. Pwede ka na mag-asawa ng 5 si Siping. Wag na, oy. Di bali na, Bogs. Huwag ka na mag-asawa, Manay Ping. Mag-ipon ka na lang Hindi para na. sa retirement mo. Tama na yung... Mag-asawa ka no, tapos bubugin ka lang. Wag na, uy. Huwag kang, kailangan mag-ipon ka sa retirement mo kasi syempre yan, mga anak mo, pag nag-asawa yan, may kaya magsasarili yan. Kailangan, yun nga meron ka rin sa sarili mo. Pwede ka na mag-ipon pakonti-konti. Mas maganda, alam nyo, kahit 100, 500 sa pag-ibig, fund 2. Install, investment. Yung sa MP2. MP2. Magandang yan. Investment yan. Maghulog ka lang ng kahit magkano. After 5 years, pwede mong i-withdraw, may interest yan ng 7 depende basta 7%. So, pwede mo iulit yun. Meron akong sa MP2. Kahit magkano ihulog mo, buwan-buwan. Kahit may 50 mil ka doon, tapos after 5 years o kaya after 1 year, depende sa gusto mo. After 1 year, may interest yan. Tapos, pag hindi mo siya kinuha, dadagdag yun doon sa principal. Tutubo na naman yun. Hindi ka matatakot kasi gobyerno yan eh. Pag-ibig, gobyerno yan eh. Maganda no. Pag-ibig, subukan nyo. ano yung bagong pag-ibig? Kasi yung pag-ibig ko, nung nag-resign, ano yun? Kung may pag-ibig ka na, may hulog ka, di ba? Kukuha ka ng panibago. Active ba kayo? Hindi na ako active, Bogs. Simula nung nag-resign ako. Continue mo lang. At least meron ka ng meron ka ng pag-ibig number eh. Ayoko nang i-continue. May may loan ako doon bago ako umalis eh. Magbabayad ka lang para makakuha ka ng MP2. Bayaran mo lang yun. Wala namang problema. I-active mo lang yung Oo. Maganda ngayon mag-invest sa pag-ibig. Alam mo, Bogs, ang problema ko, yun nga ang pinagkaano ko. Nung pumunta ko dito, iniwan ko yung SSID ko, pag-ibig ko, yung mga ko ba, ID ko. Pag uwi ko, hindi ko na malaman kung nasaan. Tinatanong ko sa anak ko, hindi niya raw alam kung saan inano ng ama niya. Kung nawala, punta ka na sa SS o pag-ibig, i-verify mo lang. Kasi ang tatanungin lang yan, yung birth certificate mo, tapos yung lang naman yung birth date mo lang naman yan, makikita na nila yan, at saka yung pangalan mo. Yun. Bibigyan ka uli na ng copy. So, i-continue mo yan. Kailangan
Kailangan ngayong mga OFW, kailangan continuation yung yung SSS tsaka yung pag-ibig. At least yung PhilHealth, stop nyo muna kasi sa PhilHealth kasi, hindi mo rin naman magagamit kahit maghulog ka kasi dito sa abroad, may sarili tayong health insurance Oh. Yung importante yung SSS tsaka yung pag-ibig. Pag-ibig maganda ngayon ang ng pag-ibig kasi yung impito. Impito? Hindi pwede yung ibuhos mo lahat. Oo, siyempre. Na nagdi-negative ka pero kailangan mo ring isaalang-alang yung retirement mo. Kailangan pag natapos ka rito, hindi naman habang buhay nasa bansa tayo, nasa abroad tayo. Kailangan may konting ka rin sa mo. Siguro siyempre dahil sa maraming gastusin na nagni-negative, di ba? Hindi na maiwasan na negative Pero kung may pinaglalaanan ka, halimbawa yung may hinuhulugan ka na para sa sarili mo, mababudget mo yan kung nakapokus ka lang doon sa isang expenses, doon maubos, doon talaga mapupunta yan. Subukan mo Ang inaano ko ba, Bogs, yung mag-open account lang ako, tapos doon ako maghuhulog. Mag-open account ka, tapos iwan mo yung libro doon sa anak mo, tapos update lang sila ng update. Hindi naman nila mawi-withdraw yan kasi nasa pangalan mo yan Ganun nga plano ko I-update mo lang siya ng i-update. After 2 years, umuwi ka, tapos i-update mo yung signature mo kasi every 2 years kailangan mo i-update yung signature para hindi ma-freeze. Kasi pag walang transaction yung bangko, yung passbook mo na walang transaction after 2 years, medyo nag-aano niya ng bangko. So, withdrawhan mo lang ng konti, mga ganyan-ganyan. Okay, masyado malungkot. Hindi na kami busir-busir. Seryoso na hindi may Dito ako, nakikinig ako kay Sir Bogs. Malay mo, makakuha ako ng aral. Seryoso na Hey! Malakas ba? Malakas ang music? Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Lupang wow sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang wow sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak
sabay-sabay kapayapaan. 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 Lupang wow sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang wow sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Wala bang ibang lyrics to? Kapayapaan. Doon natin natihati. Ano dito? Ano pagkain din naman ay ping? Buli? Buli. Diyos mio. Muli. Napapakanta tuloy ako. Oh, di ba? Sabi niya, Muli. Ah, muli. Saan? Asan ang muli? Ayoko nang Lasing. ng alaga ko. Lasing na si Ma'am. Lasing na. Tayo Asan ang dyan. muli? Iba yung sinabi ni Bugs eh. Buli daw eh. Kala, muli pala yun. 7 million in the house. Nawala na sila. Napapakanta tuloy ako sa kanta ni Bugs. Natulog na sila kalbo. Iniwan na naman tayo ni Wing sa ni Abu. Sabi nung dalawa bahala kayo diyan. Mga pagod yun sa trabaho. Sis Atong, ikaw. Kaya. Regalo. Ba't ayaw nyo mag-open cam na dalawa? Hindi ko ba sa dalawang to eh. Ngarag. May pagka-aita kayong dalawa? Ako nga, kahit nga ako hindi nakaayos, kahit hindi ako maganda, ay bahala yan dyan. Basta mag-open cam ako ba? Di ba? Kahit hindi nagagandahan sa akin si Abo sa kasi kay Wings. Basta ako pag nagla-live, parang ano, yan, alam mo yung live ko, parang yung unpredictable, di ba? Yung bigla na lang, uy, magla-live ako ngayon. Tapos, nakakalimutan i-share doon sa group. Sa group. Kanina nga sabi ko. Nag-comment si Anis. Oo nga, sabi. Tsaka lang ako nakapunta nung sinabi nila. Hindi, alam mo, nahiya kasi ako, parang ayaw kasi yung maobliga yung lahat na mag-stay doon. Hindi naman kasi kung sino lang yung kung may time. Kung may time kasi katulad ko, 'di ba naka-open naman yung cellphone ko. Pag ganyan, 'di ba nagluluto ako, busy ako. So, wala akong time na yung bang magpunta ako, mag-ikot-ikot ako sa YouTube, sasabihin ko maghanap ako sino naka-live. Hindi. Basta yung lalo na pagka hindi nag-update ba, pag busy ako, pag ganyan na may nag-message na, oy, ganito, katulad kanina, pumasok siya, naka-ano si Boss, naka-live, sabi ko, saan? Kasi nga, hindi ko alam. Kasi saka, minsan madalang ko din hawakan cellphone. Saka yung ever since na, hindi ako yung nagsisit ng schedule na,
ano na. Kasi Oh. tapos i-ano mo, pag 'di ba ipo-promote mo yung LS mo. Oo. Parang nahiya ako na baka mamaya magdatingan tapos wala naman akong maibigay na Buanaan. kapalit. Bogs, wag Paano mo lang kasi sanayin. Bogs, wag mo sanayin na gano'n na may kailangan na may ikapalit ka. Okay na 'yun na makita mo yung presensya. Kailangan importante doon yung presensya. Wag mong sanayin na Tsaka yung support. kailangan may kapalit ka na yung support ba, doon mo maaano yung tao na kahit wala kang binibigay, nandun pa rin yung support niya sa'yo. Nandun sila. Doon mo makikita kasi mahirap yung yung sanayin mo sila ng ganito, may ako, may ganito Hindi, para sa akin ako. kasi parang ako nahihiya. Ako para sa side Hindi. ko, nahihiya ako na nag-stay, Lalo na kapag sa group lang. Hindi, sa group natin, okay na, understood na yun eh. Eh, paano, Hindi ako 3 hours, may hello, charot. Yeah, sabi nga Liart. bakit ka pa nag-white tapos ngayon ganyan ang ano mo, ang sabi ko, hindi ko alam bakit ako nag-white. Basta nag-enjoy ako sa white. Nag-enjoy ako at the same time. Oo, mahiya ko host. O, diba? Kaya nga sabi ko, isali kung kaya to si Bug sa ano namin ba? Kasi lalo na pag gabi, 'di ba, nakakaano ka din sa amin sa gabi. Kaya naisipan ka namin isali. Kasi nakikita ka nga namin lagi ka napupunta din sa amin. Kaya sabi ko, isali natin si Bugs. Hindi man kami nag-aano, Bugs, na ano, yung kami ba yung mga kasi masarap din yun na yung mapupuntahan mo, yung hindi ka ilang, ano ba tawag doon, yung komportable ka. Komportable. Basta yung komportable ka sa isa't isa. Marami naman ako napupunta ng mga live. Kasi ang ginagawa ko, talagang pupunta ako wala naman akong grupo talaga eh. Pumapasok ako sa mga malalaki. Nakanta lang naman ako eh. Tapos alis na. Oo. Ganun lang naman ang ano ko eh. Ganun lang naman ako. Masarap kasi yung yung hindi, parang nahiya kasi akong obligahin yung tao na Ako ganyan din ako, Bogs. Basta. O kasi meron kasing iba, anuhin mo tapos magagalit, di naman magagalit sa akin. Oh, diba? Diba? Tapos sisisihin ka. Sa rin yan, number 1. Sisisihin ka na. Tapos hindi naman alam na iba-iba naman yung oras natin. I-invite mo ako rito, tapos wala naman palang mapapala. Oh, diba? Maiba-iba yung kaisipan eh. Kaya parang ingat na ingat ako. Pero grabe naman yung, kumbaga, support lang naman kasi dito eh. So, mostly ganyan kailangan support lang. Hindi naman pareha kasi ang natin, oras, mga gawain. Itong grupo natin, at least kampante ako kasi hindi naman walang isipan na kahit na ano ba. Demanding eh. Kung available ka, pwede ka mag-thumbs up anytime. Pwede ka. Tapos pwede kang may trabaho ka, pwede kang umalis. Hindi naman hindi obligasyon, hindi ka inoobliga, ibig sabihin hindi mandatory na kailangan mong mag-stay doon sa Mag-stay. Oo, kasi basta sabi ko, ang pag may trabaho ka, priority mo 'yun. Wag mong i-priority 'yun na porket na ganito si Kuya Bogs na ganyan. Kailangan kong mag-stay doon. Hindi. Wag mong hayaan na maapektuhan yung trabaho mo. Kasi ito white parang lang naman at the same time ang enjoy lang naman kumain. Enjoy tayo, tapos at the same time may konting kita, tapos having friend, makakakilala di ba? Tapos stress reliever. Yung kumbaga yung nabubuong pagkakaibigan kasi yung importante dito. Oo, yung parang sa gabi parang excited ka, makakausap mo na naman sila, may konting na naman. Hindi yung, wag na yung isipin nating yung pera-pera. Basta, kasi automatic naman yan. Kikita tayo rito hanggat paunti-unti, hindi man lang biglaan. Kasi mga small YouTuber lang naman tayo. Pero at least, merong may at least nag-i-enjoy tayo. At the same time, may konting revenue, di ba? At the same time, pero wag nating obliga pagdating sa trabaho, kailangan trabaho una.
Hindi Kasi puwersa yung iba kumbaga. may iba kasi pag di nila nakikita nagsusuporta, hindi na raw magsusuporta, di Eh, naman May yung ibang Hindi grupo na rin 'yon, sila may ibang magsusupport. may ibang grupo 'yon na Oo. mga gano'n na kailangan pag member ka sa ganito, kailangan mong Obligado parang mo ano, pumunta. parang ano tawag dito, parang, pilitan, Sa Oo, oo. pilitan. pangit yung Oo. ganyan. So, ibig sabihin, ang kumikita lang do'n yung ano lang, yung host, yung ano lang, yung leader. Mm. Oh, 'di ba? Unfair. Tama. So, mas maganda ng ganitong equal tayo na nasa isang grupo tayo na kung sinong available mag-stay, kung sino yung tatamsak-tamsak, parang gano'n lang, Oo, para kasi di basta naman hindi natin alam Oo. kasi ang mga basta trabaho, basta busy, ganito. walang obligasyon na kailangan mo, "Uy, kailangan kong umakyat do'n o kailangan kong mag-stay do'n sa gano'n." Mm. Wag. Kasi maapektuhan kasi ang problema kasi diyan parang maapektuhan yung trabaho mo kasi ang utak mo Oo. nahihiya Nandun na. Kailangan mo mag-support. Oo, 'di ba? Hahati Iniisip yung mo yung focus mo. kailangan kong Oo. mag-support kasi magagalit sila, yung Diyan mga ang Oo, 'di lalabas ba? ng ano yung Oo. magsisiraan na lang. Diyan Oo, yung gano'n. lalabas yung mga Oo. ganyan. So dapat i-prioritize natin Open-minded ka yung rin. trabaho. Oo. Ganun din. Naka-focus tayo dun sa lawakan trabaho. ng pag-iisip dito. Kung hindi Oo, mo yung makasupport YT. kasi Oo. Yung YT, ano lang 'to, parang libangan lang natin. Kung wala tayong Enjoy makakausap, tsaka para enjoy. stress reliever lang 'to. Oo. Tama. Kaya minsan ako pag nag-live, 'yun ang ginagawa ko, ayun, parang nahihiyaan akong i-share para at least kung kasi makikita mo doon kung sino yung available na nag-open ng YT, makikita mo naman 'yun eh. Available. Oo, 'di ba? Hindi mo na kailangan Mm. hindi para sa akin. Oo, kaya parang nahiya akong Oo, i-share. ganyan din ako, Bogs. Minsan Lalo nga pag na nag-ano yan sila. nagtatrabaho sa bahay, di ba? Oo, pag Minsan nandiyan nagtatrabaho. ang amo, di makahawak ng cellphone. Oo. kumbaga, tsaka ka Iyan lang si makakahawak ng cellphone pag nasa banyo ka. Iyan Bog si Sis Rojen, sila yung mga friend ko na yan, mag-aano sila, bakit hindi ka nagsasabi na magla-live ka? Sabi ko hindi ko talaga binababa, hindi ko sila mini-message. Kasi kung sino lang yung available na pwedeng na makita nila na naka-live ako. Ganon, 'di ba? Hindi saka ayoko din yung bang mag-upcoming na ngayon ng matagal kasi minsan hindi ako nakakapag-live. Minsan busy pala ako, ganyan. Hindi, Kaya ako kahit sa umaga. Itong grupo natin, wala akong masasabi kasi Tama, natural. tama si Chili Ars. Natural itong grupo natin na na binuo kasi parang friendship to eh. Hindi naman Friend lang, Friendship, magkakaibigan lang ba? Oo, Hindi ganun naman lang. to Kasi yung grupo ng hindi magkakaibigan. Hindi naman to puwersahan. Kung available kang magsuporta sa isang miyembro, okay. Tama. Kaya ganun, parang kaya 'yun ang ginagawa ko. Kaya lahat alam mo naman ako pag nag ko ng live, unpredictable nga kasi bigla na lang ako magla-live. Bigla na lang. Oo. Kasi kanina busy ako pag mga ganun kasing alam niyo naman nagluluto ako. Tapos nung pagkaupo ko, nag-PM nga si kahit 'di ba anong oras na wala nag-PM tapos nung nag-PM si Ann, sabi ko, hinanap ko, saan ba? Tapos nagpunta ko sa YouTube, sinearch ko na lang, sabi ko buti na lang nakita ko. Ayun, nakapasok ako. Tapos nung umakyat naman ako, iniwan ko lang ng cellphone ko nakalapag doon. Alam bakit, 'di ba? Nandun na kayo lahat pag nung pag-live ko, nahiga ako, natulog ako. natulog ako. Iniwan na lang Yun ang kagandahan pag nagla-live ng ganun Kaya 'di ba nung pag nandun na lahat kayo, naka-comment na lahat kayo pero hindi nasagot si host. Tulog. Nag-comment nag-reply na lang ako nung paggising ko, sabi ko naku patay. Ang dami nang si Anis nagpa-attack na. Kung kanino nagpa-attack na, tapos dito nakakulat sila Rojen, si Kang Atong. Kayo lahat nandun, sabi ko. Sa isip ko naman baka busy. Ganun lang. Tulog. Sabi namin busy, trabaho. Nagluto ako tsaka naglinis. Napagod ako pagka kain ng matanda. Sabi ko matutulog ako. Buti natulog din yung matanda. Sabi ko mag-live nga ako.
Kasi yan ang mostly nababantayan ko no, hindi ka makapasok sa live nila tapos magla-live ka. Di rin sila magpapakita. Pag magpakita ka sa kanila, pakita rin Yun na sila nga. saglit. Kung anong i-stay Oo, nila sa ganun, yung ganun, ganun na makikita mo. Ganun na makikita mo. Ganun. Hindi ka gaya ng yung mga sa magkakaibigan talaga. Kung hindi ka makasupport, maiintindihan natin na sa susunod na araw kung kailan may free. naman, walang siraan, di ba? Meron kasi mga Baka grupo na naiintindihan. may mga grupo dito sa YouTube na pira-pira eh. Ay, oo. Pag hindi ka napapakinabangan na miyembro ka, hindi ka napapakinabangan, medyo isisit aside ka eh. Oo. Yan din nababantayan ko sa iba. Di ba? Pag wala kang pera, walang didikit sa'yo. Ganun. Pag pumunta ka sa ibang sa ibang mga malalaking grupo, pira-pira yan. Oh, ganun nga. Oo. Totoo yan. Kaya ngayon makikita mo yung hindi mo feel yung pagkakaibigan. Parang nakakasakal din yung ganun eh. Kailangan pag nag-live si ganito, kailangan puntahan. Oo, kasi obligado ka eh. Ano yun eh, parang obligado kang kailangan mong umano kasi member ka dun eh. Pero at least mas magandang ganito na na natural lang tayo na parang isang magkakaibigan lang dito sa YouTube, sa isang grupo lang na. Oo. Kung sino yung open, kung sino yung available, go ahead. Tama. Basta ayan, stay put. Tapos noon nga may maano pa ako na mag-stay naman kayo kahit 30 minutes or ganito ganyan para namang ganyan. Yung nagrereklamo ba? Pangit naman yung sabihin mo nung mag-stay naman ganyan. Nung kagaya nung yung iba naglo-load lang, 'di ba? Naglo-load, walang yan lang makaya nila makasupport lang. Tapos pilitin mo, 'di ba? Sabi ko nga sa asawa ko, sabi ko ding, tamo, binilhan mo na ako ng mamahaling laptop. Binilhan mo pa ako ng mixer. Binilhan mo pa ako ng kamerang yung Nikon na DSLR, yung malaki, yung pang professional. Sabi niya, okay lang kasi nag-i-enjoy ka naman eh. Enjoy ka naman. Hindi ka, at least sa trabaho natin, meron kang pag pinaglilibangan. Sabi niya, basta nag-i-enjoy ka, nawawala yung mo, okay lang yan. Sabi ko, pag ganito, pag nandito ako kay Manay Ping, yan, nag-message kanina. Naki-join ako dito sa, okay lang yan, Sisi Lee Arts. Lee Art, okay lang, Sisi. Sige po, open po. Yung alaga niya nag-iyak pa. Ako Bogs, alam mo, ang dami ko rin nakilala dito, ang dami ko na rin naging friend, pero yung feel mo yung pagiging magkaibigan, sabi ko nga makikita mo kami sa sa chat box, mga maluloko kami, kung mga kami ba magbiruan kami, sobra. Pero sabi ko nga sa'yo, yung dalawang lalaki na yan, sila Abo, sila Kai Wings, ganyan lang yan mga tao na yan, pero totoong tao sila. Yung bang mararamdaman mo sa kanila na talagang may malasakit sila sa'yo, yung bang, yan sila si Srojan, yung walang ka-plastic ba? Yung bang sila, yung pagka matinong usapan, matino din sila. Maharot lang sila, pero basta yun lang ang feel ko sa kanila. Sila lang yung parang naramdaman ko na Oo, okay, kay Bro Abo. Yung mga malasakit nila. Tapos nadagdagan pa ni Bogs Barog na balahura. Naging comic ng the group. Wala man kasi yang na yan. Kasi 'di ba kami lang din ng mga magkakaano sa gabi. Kasi yung halos iba pang Pilipinas, tapos sa gabi na puro seryoso, tapos kung ano-ano yung mga puro problema ang pinag-uusapan. Parang makulit. Pero okay lang. Pero parang hindi ka na ng stress pag ganito grupo. Mas maganda yung ganito, kwentuhan, katawanan, biruan, tapos may yung iba nga pasukin pa pati buhay, personal na buhay mo. Pasukin pa yung iba. Hindi na pwede yan. Maliban lang kung i-share mo. Below the belt na yun. Oo. Hindi na pwede yun. Maliban lang kung i-share mo. Correct. Oo. Correct. Basta neutral lang tayo. Enjoy and oo, ganun lang.
Enjoy and earn. Pero lasing na naman yung isa dyan. Yun lang, wala tayong Ah, pantap. Tubig lang nandito. Ay, ano mo, sabi mo? alam Nang mo, iingit, wala, nang iingit si Bugs eh. wala nga akong ano, wala akong chaser nga. Ang chaser ko tubig lang. Tamo. Hindi nga ako handa eh. Kasi sabi ko parang Hindi ka ba handa sa lagay na yan? Pagka ganyan, medyo ano mo lang yung yung hindi nga. yung buka ng bibig mo. Baka mamaya may maibuka na naman yung bibig mo na pwede namin tandaan, ha? Okay lang basta meron pa basta merong laman basta merong laman yung yung debit card ko, walang problema. Kanina nga sabi ko parang nauhaw ko. Sabi ko wala naman akong stock na alak sa akin. Tapos sinilip ko yung nagdahan-dahan, binuksan ko yung kwarto ng alaga ko, nakita ko yung may tira pa siya. Dinadahan ko, sabi ko tulog na to. Ayun. Ay, umiinom. Umiinom pa din yun. Umiinom Umiinom pa pa din siya, Bob. Ay, ganyan naman sila. Pampainit ng katawan. Kasi ano siya, alcoholic siya eh. So hindi pwede yung hindi pwedeng mawala yan. Kasi Sanay na yung siya. alak pag nawala, pag ang isang tao na alcoholic tapos bigla mong itigil, mamamatay. Kasi bababa ang blood pressure eh. Babagal yung blood pressure niya kasi yung katawan niya nasanay doon sa alcohol. Eh, yung mga anak niya, Sir Kahit Bugs, sa pumupunta Pilipinas. dyan. Oh, pumupunta. Bihira eh. Pumupunta lang dito, idadalhin yung yung budget namin for 2 weeks. Ako na nagbabudget dito eh. Ako nang sa akin Magaganda yung anak niya, sigurado. Yung panganay, may panganay siyang anak na babae sa unang asawa, tapos yung pangalawang asawa puro mga lalaki. Walang babae. Irito mo nga si Sis Rogen, pwedeng pangatlong asawa. Ay, atay. Wala na, may mga asawa. Iniwalayan ko nga yung asawa ko kasi ang daming asawa. Babaero. Asawa. Tapos mag-ano pa ako. Tapos ipapalit mo yung maraming asawa din. May mga asawa na eh. Ayoko nang ganyan kasi sisipin, alam mo, yung asawa ko, syempre mag-asawa kami no. Tapos pag wala sa tabi ko, yung utak ko natuturete kung saan siya ngayon. Syempre, iniisip ko yung ginagawa nila. Oh, totoo yan. Syempre, maiisip mo yun. Hanggang iyak ka na lang. Mainam pa yung wala asawa, wala kaisipin. Oo. Kaya hindi ako nag-asawa. Yung anak lang, iniisip ko. Yung future ng anak ko, yun. Tama. Ako ganyan din ako. Wala na akong iniisip. Sabi ko nga, okay na ako na bang kahit wala akong lalaki sa buhay ko ba? Tapos hirap din ngayon, mag-ano-ano ka na lalaki, tapos bubugin ka lang, ay nako. Buti kung mamahalin ka, hindi. Ay nako, di bali na. Bubugin ka lang, wag na, uy. Natahimik yung singer natin. Ano kaya hinahanap na kanta niya? Hindi. Mrs. Nagtatanong kung nagwa-whitey pa ako. Sabi ko, nandito pa ako. Matutulog na daw siya ng maaga. Anong oras na ba dyan sa inyo, Bogs? Ano ba kayo ng ilang oras? 11, isang oras? Isang oras. Sabi niya, mag-whitey ka na lang. Parang may laman to ah. May laman nga. Ang daming may laman yan, nga. Sabi niya, mag-whitey ka na lang. Bahala ka sa buhay mo. Sabihin mo, Bogs, huwag kang magulo dyan. Nalasing ako. Ganito nakakainom na ako. Hindi, sabi niya, whitey ka pa? Sabi ko, opo. Nay, ang galang, no? sabi ko, anto ka na? Sabi niya,
Sabi niya, iyo po. Sabi niya, opo. Sige, mag-whitey ka Tapos na lang. Okay naka-busy lang. pala dyan. Sabi nga, Ikaw ha, pinagtitismo. okay lang. Matulog na ako ng maaga. Bawi na lang tayo sa Friday. Kasi magdi-day off kami sa Friday. Friday, ay Bogs, Friday ang day off nindo. Bakong Friday rin saga, yung ano. binag-ubaga ni Jennifer yung yung upcoming niya, parang bukas man. Oo, 11 na yon. Parang bukas man Sabi yun. ko, pag Friday, matatambayan ko pa naman siya hanggang matapos. Tapos, Ay, may wala, day off din pag siya. Thursday. Oras nila Hindi, ng ang asawa sab- niya yan. Pag Oras na Thursday, ng asawa wala. nila. Sorry, hindi. Ang sabi ko nga, tingnan mo ha, tingnan ko ha, kasi nga bukas siya mag GLS birthday niya yung bukas kamatayan ni Papa. Lasing man yung mga yun. Tingnan mo ha. Para nakita ko Baka doon man. ano mo, may gustong kumanta sa mga nanto. Ewan ko. Hanapin ko ha kung ano yung schedule niya ha. Diba, Pero busy nga sila niya. Natutulog. Anong premyo dyan, Titi Ping? Bukas nga Mamaya. 11. 11 nga. Mamaya na pala. Ngayon. Bukas. 11 na Hindi, pala bukas. Bukas alas 8 ng gabi. Ngayon na, alas 12 na ngayon. 11 na ngayon. Ay, oo nga pala, ngayon pala. Saudi time, alas 12 ng gabi. Alas 12 ng gabi? Kahit sa Pinas, hindi, Saudi time, alas 3. Malabo rin ako maka-attend sa Friday kasi may bisita kami. Tapos, oo nga, kasi mahirap ano yun. nila yan. Hati-hatiin ko, parang doon ako magla-live ako, tapos pupunta ako doon mag-entertain ng bisita. So, okay na rin yung kung bukas na lang ni Bicolana, okay na rin yun. Alas 8 siya kasi makakapasok ka lang alas 9. Oh, pwede na. Alas 8 ng gabi, Bog, sa aga ay mamaya pa lang Bangge. Pilipinas? Alas 3 dito sa atin, Hindi, alas 2 dyan sa inyo. Hindi, alas 2 dito ng hapon. Hindi, alas 7 ng gabi dyan sa inyo. Gabi nga, gabi. Hindi bali, dito siya nakabase. Alas 8 ng gabi. Alas 8 ng gabi sa Pinas, alas 3 dito, di ba? Sa Saudi. So, alas 2 kay Boogs. Ng hapon. Hindi nga, sis. Hindi, ahead ang Pinas ng 5. Hindi Sis, ahead ang Pinas ng 5 hours sa atin Sis Elsie. Gabi nga ang schedule niya, schedule ng gabi ng Saudi. Gabi ng Saudi. Alas 8 ng gabi na ng Saudi yun, alas 8. Okay. Okay lang. Okay. Akala ko alas 8 Pinas time. Okay lang. Edi anong oras yan sa Pilipinas? 8. Hindi naman siguro kasi alauna naman siya nga taga-home. Walang alauna ng madaling araw siya mag-ano? Alas 3? 9, 10, 11, 12. Hindi, nakaset siya ng Pinas So, yun ang sabi ko sa kanya, makakapasok ako sa iyo niyan alas 9 ng gabi rito sa Israel. So, kasi tapos na trabaho. So pwede ka ako magsimula ng alas 7 ng gabi diyan, ng madaling araw, alauna ng madaling araw sa Pilipinas. So alauna nga siya. Kung oo nga. Madaling araw nga. So magmamadaling araw nga siya. Okay lang pala. Ay hindi. Babysit din ako bukas. Wala din. Hindi rin ako makakaano. Ano ba, 11 kasi o 12? kami matutulog. 11 lang, Bog. 11. Oo, ano nga. Bukas na yan. Bukas pang alauna. Bukas ng alauna. Madaling araw. Oy, 1:30 sa Pinas. AM. Ano na pala 12 na sa Pilipinas yun. Dito sa atin 11 pa lang. Oo nga. Ay, sandali. 11. Hindi dapat. Malito tayo. Alangan naman dapat ngayon. Ha? Hindi. Ano ba yan? Nakakalito na. Madaling araw dito sa atin gabi. Gabi dito sa atin. Gabi dito sa atin. Gabi dito sa atin. Alas 7 ng gabi dyan sa'yo, mamaya. Alas 7 ng gabi sa akin, sa inyo alas 8 ng gabi ang alas 8 ng gabi mamaya. Kaya sa kanila ang madaling araw, sa Pinas. Oo. Sa kanila madaling araw. Oo. Maganda. So okay lang.
Kasi at least, no, wala naman silang ginagawa doon. Mag-live lang sila doon, mag-live. Kahit mapuyat sila, pwede pagkatapos, matulog sila maghapon. Oo, kasi Hindi wala namang matulog. trabaho. Kuha nyo na. Nalilito tayo sa pitsa. Saka sa oras. Kasi yun ang nakalagay dito eh. 8:30 ang iniisip ko sa Pinas time yun. Hindi. Yung kasi nag-appear dito, yun na yung oras dito sa atin nun. Yung oras dito, oo. Yun na yun. Alas 8 ng gabi. So, 12 sa kanila, 1:30 a.m. Oo. 12 p.m. Gising siya ng madaling araw. Kaso, babysit ako bukas. Hindi rin ako makakaano. Sino may bisita? Babysit. Sino may bisita? Ako, magbe-babysit. Magbe-babysit. Bukas. May ano ako. Ako bukas, ako ang bibisita. Babysit. Saan? Pero kayo may bisita ako. Ano daw? Bukas daw siyang babysit. Alas 12 na, oh. Nawala na si Bogs. Kausap niya asawa niya? Kausap niya. Nakatulog na si Kalbo. Asarin ko na naman si Kalbo. Sabihin ko, bakit hindi ka na naakyat sa akin? Okay na sa akin kahit matulog ko sa taas. Kasi sinasabihan mo pag umakit ka, natutulog ka lang din naman. Natutulog ka lang pag umakit ka. Oo. Ngayon hindi na umakit, sige sasabihin na lang, sige umakit ka na kahit matulog ka na lang. Basta may kasama lang ako. Basta may kasama lang ako sa taas. Asarin ko na naman yung bukas. Mag-LS yan tuwing umaga. Nag-LS yan. Oo. Asarin ko na naman bukas. Sabihin sa akin yan, sira ulo ka naman. Hindi na talaga nila ako makausap ng matino. Ay, nako. Aray ko, nasakit man ang pit ko ba? Kasi problema ko ang problema ko ba talaga dito ba yung upuan ko dito lang ba sa higaan? Habang tumatagal nalulundo yung pit ko ba sa kakaupo ko dito sa kama? Nalulundo. Hindi, yung bang, di ba yung foam, di ba nagaganon? Yung lagi-lagi mong inuupuan. Okay naman siya. Hindi naman siya okay naman. Yung higaan ko nga. Kaya ang problema ko nito kung saan ko ilalagay yung pwesto ng ko ba doon na lang sa sulok para hindi siya maggalaw. Oo, doon sa sulok. Magkuha ka ng upuan kagaya ni Hindi ko nga, sis, paano man ako sis makakapaglagay ng upuan? Wala mang pwesto. Ito na nga yung higaan. Kaya pag dinalagay ko doon sa sulok talaga. Doon ako magtalong ko, maggaganyan ako doon sa kabilang dulo. Malaki pala, maluwag pala yun kay Sis Bicolana sa kabila. Oo, malaki ang doon, maluwag doon sis. Kasi nag-ano na. Lansya. Hindi ka pwedeng lumipat doon? Ay, lumipat nga ako doon, Bob. Nandun na ako. Tapos, umalis din ako. Dito na nga yung bago eh. Lumipat din ako dito kasi nga, pag nandun ako, hindi ako makatawa. Hindi ako makangaw-ngaw ng maayos. Kasi nga, paglabas ko ng kwarto, pinto, tapos labas, kwarto ng dalaga, dinig na dinig. Dito, bakit nakawalwal parating yung kapatid mo? Ay, iyon nga ang inaano ko sa kanya kasi minsan naririnig sa baba sa umaga, pag kumakanta yon, may time naririnig sa baba yung boses. Oo. Kaya sabi ko, ayoko doon, dito na lang ako, at least dito malayo-layo ba. Kahit magtawa ako, medyo malayo. Wala naman nagre-reklamo siguro, kaya siyempre nakanta ka lang. Wala naman nagre-reklamo. Hindi kahit walang magreklamo, Bugs, nakakahiya, naiilang ako. Hindi ba ako komportable? Buti nga yung amo mo hindi ka papasukin, katukin. Amo ko katukin ka talaga. Hindi. Saka, Bugs. Sabi ko nga, mabait ang amo niya. Saka, Bugs, isa pa, Bugs. Pag nandun ako sa kabilang kwarto, pag naihi ako, giniginaw ba ako sa inodoro, dito sanay ako sa Erenora.
Maiiktad ang pit mo dun pagka umihi ka ba ngayon taglamig. Maiiktad ang pit mo. Naintindihan mo ba ako, Bogs? Naintindihan niyo ba ako? Nauuna yung tawa ko eh. Hindi, yung kabilang kwarto kasi may CR yun. Alam nyo kasi, yung kwarto namin na yun, ano yun, bale 3 kami dito lahat. Dati, 3 kaming katulong. Tabi-tabi yun. 2 kama, tapos ang gitna, yung foam na ano, para ba kaming suman. Tapos, ang nangyari niyan, ginawin man ako, sila may aircon. Alam mo, pagdating ng madaling araw, nangangatog ako. Hidali-dali man yung mga kasamahan ko na magbigay sa akin ng ng kumot. Hagisan nila ako ng kumot. Hindi man nila mapatay ang aircon. Kasi hindi rin sila makatulog. Ako lang ang ayaw sa aircon. So, ang ginawa ko, centralized? Yung ganyan, yung parang Window type? centralized? Hindi man centralized. Yung yung aircon lang na ganyan. Window type? Yung natural lang. Yung luma. Window type. Window type. Window type o split type? Window type. Yung nasa... Yung split type, mahaba yun. Oo nga. Yung ganyan lang. Window nga. Tapos, Bogs, giniginawa ko lagi, ito talagang kwarto ko na to. Alam mo kung ano to? Ano nila to? Storeroom nila to. Lagayan ng mga maleta, yung mga damit na halimbawa ngayon taglamig, yung tag-init dito nila nilalagay. Kaya puro cabinet to. Kagaya sa akin, yung mga kumot nandito. Oo, mga kumot nandito. So ngayon, palibhasa ginawin ako. Lumipat ako dito, dinala ko dito yung foam, nandito lang ako sa gitna, natutulog. Okay lang sa akin kahit ventilador pagpawisan ako kaysa doon sa natog talaga ako ba sa sa aircon. Hindi talaga ako sanay sa aircon. Okay lang sa electric pan sisiping, hindi kaya. Oo. Nung araw okay lang sa akin. Nung Sis Rudy, nung araw okay lang sa akin kahit pagpawisan ako, maganda yung pakiramdam ko kaysa sa aircon, mamamatay ako ba. Tapos nung tumagal na, hindi na bumalik yung isa. Akyat Lee. Sino? Si Lee. Join daw siya sa topic natin. Andiyan pa ba siya? Nung time na yon, dito na ako na permis Di 2 na lang sila doon. Nung umuwi na yung isa, sabi nung kasama ko, sabi niya, buti pa ayusin natin yung kwarto mo doon. Sabi niya, doon ka na lang. Ang ginawa namin, yung isang kama nilagay dito, ginawa na lang namin ng kwarto. Wala nang nagawa yung amo ko. Sabi ng amo ko, doon ka natutulog. Sabi ko, oo, kasi hindi ko kaya yung aircon doon. At least dito, electric fan. Tapos, nung nakaraan naman si Roger, nakita ko nung amo kong lalaki. Sabi niya, Jamila, diyan ka natutulog? Sabi ko, oo. Komportable ako dito. Sabi niya, hindi ba mainit? Sabi ko, ang init nga eh. Kasi ngayong, kumbaga na ako, sobra ng init. Talagang ang pawis ko. Pero nahiya naman akong pumunta na dun sa kabilang kwarto. Pinanindigan ko na dito. So, sabi ng amo kong lalaki, sige, bili kita ng aircon. Okay, kinabukasan binili ko ng aircon. Kaya may bago kong aircon dito. Mabait yung amo mo. Mabait. Ay, yung amo kong lalaki. Kasi amo ko noon, sabihin wag mong paandarin yung aircon ha. Consideration siya. Oo, sabi ng amo kong lalaki. Bakit ayaw mo doon? Sabi ko, ayaw ko. Gusto ko kako ng privacy. Sabi niya, bakit? Sabi ko, mamaya kako, nakasuot ako ng short, tapos nakikita na pala yung pit ko. Hindi ako komportable, gusto ko kako solo. Pero hindi nila alam, syempre, alam mo naman na. O, diba? Mas komportable ako ng sarili ko lang yung kwarto. Kaya ngayon, bago yung aircon ko dito. Kahit naman sino, mas komportable na. Kasi ang hirap, Bogs. Kasi pwede kang patuwad-tuwad kahit nakabuka ka kang walang saplot. Oo. Kasi nakakaalangan, diba? Isang kwarto kayo. Wala pintuan namin, Sir Bogs, walang mga lock yan. Pwede ka pa rin wala tong lock. Wala tong lock. Wala. Lahat ng pintuan ng katulong, walang mga lock yan. Wala. Lahat. Kahit saan na bahay ka pupunta, wala yan. Anytime ka mapapasok. So, pero naman, wala kang privacy. Meron ka naman, pero lagyan mo lang ng harang para alam mo may papasok.
ang mahirap kasi diyan sa Saudi Kahit kasi na. wala silang agency na yung counterpart ng Oh. Pilipinas. Kasi Meron naman ang dito pero nangyayari wala kasi ngang diyan, puro pakialam. lang eh. Kaya Walang walang pakialam. pakialam. Walang pakialam ang agency. Kasi may agency ako sa Pero pang Riyadh agency eh. dito, mga Counterpart lokal ng din. Pinas pero wala pa rin. Kasi mga lokal din sila eh. Hindi naman Wala silang pakialam kasi hindi na sila kumikita sa inyo. Oo. Oo. Pakikialaman Ganun nga, kanila tama. pag may kumikita sila. Tama nga, Bogs. Pag Ganun isauli nga. ka nga, doble benta ka nga. Ang laki ng bayad. Kahit 3 months ka lang sa amo mo Ganun lang dati. yan eh. Oo, ganun lang naman ang mga kalakaran ng agency. Alam natin. Mm-mm. Pag once na wala nang pakinabang sa'yo, itchapuera ka na. Itchapera ka na. Ganun nga ang mga agency. Kaya marami napapahamak. Pero naman dito, pagka halimbawa may kukunin silang bag, kumakatok sasabihin ko, saglit. Oh, di ba? Dito kumakatok Galit. man pero may amo talaga Pero na at mga least okay bastos. lang na kumakatok. Pero yung itong bigla ka nalang papasokin, parang wala kang kalaban-laban. Oo. Kagaya nga ng alaga ko ha, madaling araw, ginising ako. Inakyat ako dito yung bunso na bata, 12 years old. Kinatok niya ako, di ko siya pinapansin. Ikaw pa naman gising alas 3 na madaling araw. Bakit? Kinalauna na hindi ako sumagot. Binuksan niya, ginigising niya ako. Di talaga ako gumising kasi yung kuya daw niya magbabiyahe, kailangan daw ng gamit. Sa isip ko naman, kahit saan tayo magkita, magsumbong ka sa magulang mo, mag-aaway talaga tayo. Kasi oras ng pahinga ko, gigisingin niyo ako dahil dyan. Layasan ko kayo, sabi ko. Hindi naman nag-react yung nanay pagkagising. Yung iba ganyan, sabi ko, ang haba ng oras kanina, ang aga-aga, di siya nagsabi na magbabiyahe pala siya. Sabi Ganyan ko. nga mga utak nila. Mga baliw. Aga akong lalaki binatahan, naiinis ako kasi kulang na lang parang bata naghahanap ng gatas. Pag nandito yan siya, simulan na nagtrabaho yan siya. Tawag ng tawag, tapos yung damit lang ba na hinubad niya, tapos sabihan ka pa na, labhan mo to, ilang minuto to para matapos. Ay, giatay. Ano ako, washing machine nga, hirap na 1 minuto tapusin. Giatay. Sarap banlawan na lang, ilagay sa dryer para tapos na. Oo, dapat ganun na lang. Nilagay mo na, dapat si Srodyan ang nilagay mo na sa isang batya, saka mo binuhusan ng downy, saka mo na drenay. Wala silang downy dito, tapos kumot, hanapan ka ng kumot. Saan daw yung kumot na kinukumot ng amo kong lalaki sa baba? Ewan, kasi kung nandyan lang yan, tinutupi ko lang, ilalagay ko dyan sa gilid. Pero kung wala dyan, binitbit ng tao dito sa loob ng bahay. Kahapon pa sila naghahanap. Sabi ko, hanapin nyo sa kwarto. Magdala nga kayo ng kumot sa labas, di na nga maibalik. Ganyan sila. Mamahalin ang mga gamit nila, pero mga burara. Walang pakialam. Tapos katulong na ang anuhan nila na hanapan. Kumuha, ganun. Yatay. Kaya ako, okay na ako dito. Ngayon, walang tao doon sa malaking kwarto. Bakante. Pero nandito ako. Oo, darating. Siguro mga 2 weeks pa daw. Dito ako. Mas komportable ako dito. Nakakangaw-ngaw ako ba? Nakakatawa ako ng maayos. Doon mauutot ako kakakontrol. Hindi ako masyado makangaw-ngaw doon. Nahiya ako alahas nila, burara sila sa alahas nila. Yung alaga kong babae, after 2 days yata, naghanap siya. Sabi niya, nakita mo ba yung singsing ko dito sa kusina? Hindi. Saan mo pinatong? Di ko alam. Basta andito ko lang yung hinubad. Ay, kiatay. Wala akong nakita naglinis. Sabi niya, hanapin mo kahit saan. Saan ko hanapin? Tapos sasabihin pa kung magkano. O, magsabi pa naman yan sila, gali, mara, expensive. Makialam ko. So, pagkagaya nung alaga kong lalaki, sabi niya, sabi niya, nakita mo yung relo ko na Apple Watch? Sabi ko, hindi. Saan mo nilagay? Sabi niya, di ko alam. Basta binitbit ko yan siya sa baba. Mahal yun. 7,000 riyal. Ako talaga? Ginawa naman akong bobo. Saan ka makakita ng Apple Watch na 7,000 riyal? Ang pagkakalang pinakamahal dyan, 2,000 plus lang. Baliw. Mga baliw yung mga tao dito. Pati yung anong tao, ano yung hinahanap niya ha? May hinahanap siya na maiinis ka talaga kahit ano-ano na lang.
Sarap sabihin, tawag siya ngayon. Mga siguro after 30 minutes, tawag na naman siya. Sigawan ko pa. Nabibwisit ako para kulang na lang ba yung bigyan mo ko ng gatas. Maya-mayain ka. Nakakainis kayang ganyan. Parang ano ka pala, parang ako lang din pala ikaw eh. Oh, ganyan lang din ako sa amo ko. Sinisigawan ko, sinasabihan ko na, ginaganyan ko. Parang ginagawa lang yung robot, ano? Oo, ay ganyan sila, Sir Bogs. Grabe sila. Nasasayangan sila Ganyan. sa sahod. Ganyan ang tao. Oo. Pero ganyan ang tao dito. Hindi, iba talaga ano. Kasi Western yung amo mo si Elsie, di kagaya dito, Diyos ko. Tapos yung magluto ka, no, palutuin ka niya. Niluto mo na, tinakal mo na lahat-lahat. Maya-maya, pupunta sa kusina, makikialam, sarap ganyan ba? Ikaw na lang kayo magluto dyan. Yung ganyan ba? Tapos kagaya ng siya magluluto. Pag nandyan ka, nakatingin sa kanya, mag-assist. Ikaw pa tatanungin, paano to? Tama ba to? Ginagawa ko? Baliw? Parang ako lang. Ako ang ginagawa ko niyan, sis. Ako ang ginagawa ko niyan sa amo ko. Sabi ko, kung gusto mo ako magluto, ibigay mo sa akin yung recipe, ibigay mo sa akin yung ano. Sabihin mo sa akin kung ano gagawin ko, tapos umalis ka. Ayoko ko ako na nandito ka, tas ngangaw-ngaw ka, ganito, sura-sura, ganito. Jamila, akin na yung ano, Jamila, akin na yung ano. Kasi nabubuisit ba ako, ang hirap ka akong magluto na yung isip mo. Jamila? Ang pangalan mo, Jamila? Jamila, oo. Kasi, maganda yung Jamila meaning, Sir Bogs. Maganda. Pangalan ng anak ko yan, Jamila Faye yung bunso ko. Kasi, hindi nila ma-pronounce yung di ba, ang pangalan ko Esperanza. Tapos, Tapos, ang inano ko, sabi ko, SP. Sabi niya, napangitan sila doon sa SP. Kasi, di ba, mayroon silang salita na Esme, yung parang ganon, yung S, yung parang ganyan na, yung parang, tapos isa din, wala silang P, puro B. Wala, hirap sila doon sa, yung Esme, yung parang, bakit? Yung parang ganon ba? Yung ganong salita ba? Yung sa kanila. Oo. Kaya sabi niya, yung ganon, parang ganon. Oo. Tapos kaya sabi nila sa akin, ano ba name ng anak mo? Sabi ko, Jamila Faye, yung bunso ko. Tapos, sige, okay. Jamila na lang itawag namin sa'yo. Kaya naging Jamila ako. Akin nga, saan nila kinuha yung pangalan ko? Nung dati kong amo, sabihan niya, Rugini. Saan nila kinuha yung T? Tapos dito naman, ang tawag nila sa akin, Rugina. Hinayaan ko na, Rugina, sige, bahala kayo dyan. Kaya naging pangalan ko, Jamila. Kasi hindi nila maano yung ayaw nila doon sa pangalan ko. Sabi ko, okay, bahala kayo, palitan nyo. Ang pangalan ko dito sa alaga ko, Buddy. Buddy? Kasi parang diba, ang pangalan ko, Junior Salvador. So, Buddy. So, sabi niya, bakit Buddy ang pangalan mo? Sabi ko, ano ka kuya, English, ano ka kuya ng Salvador? Kasi Salvador, Espanyol, di ba? Yung English name ng Salvador is Buddy. Buddy. Tawag nila sa akin, Buddy, kasi hindi nila maano yung Salvador. Mahabo. Kasi junior ako, junior eh. Kaya naiiba yung mga pangalan. Gaya lang yung alaga, yung panganay din si Siping. Naligo na siya, lahat-lahat, pumasok siya sa kwarto niya. Pagbaba niya, hinanap niya sa akin, saan yung tob ko? Ewan ko, di ako kumuha ng tob mo. Sabi ko, saan ka naghubad? Hindi ko alam, tignan mo daw sa kwarto ko kung nandun. Giatay! Mabwisit kang ganyan? Ganyan sila. Kaya ako, hindi na ako nag-aano sa kanila. Kaya amo ko ngayon, pag nagluluto ako, tatanungin niya sa akin, Jamila, tulungan ba kita? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Lumayas ka. Saka yung, di ba magluluto ka ng motasis? Naubos na nila lahat-lahat. After 2 weeks, sabi niya sa akin, masarap yung motasis mo, sabi niya, pagkaluto. Tapos, after 2 weeks, nag-alburuto yata't yung utak niya kasi yung asawa niya nandun sa ibang, nasa ibang babae. Surya ba to? Nasa Surya yung asawa niya na habang kumakantot doon na naabuburido yung utak niya. Tapos, ikaw pagtripan, sabihan ka pa, ayusin mo yung pagluluto mo ha, kasi yung nagluto ka ng motasis may buhok. Sabi ko, sarap na sarap ka nga. Tapos, ngayon ka pa after 2 weeks, ngayon ka pa magsasabi na may buhok. Nagreklamo, giatay. Tsaka may hijab ka naman. Yung may kanin tapos yung may manok. Ano yung luto yun, di ba? Oo, kabsa.
Paano ilutuin yun? Paano lutuin yun? Madali lang yun. Madali Beb. lang naman. Parang gisa-gisahin mo lang, Sir Box. Igigisa mo Tapos lang yung kainin mo. magbawang sibuyas. Ilaga mo Tapos muna. Oo, ganun lang. Tapos may mga Oo. ilaga mo na yung pangsahog manok. sila. O, Ano yung kasama mga yung manok. ano yung mga spices nun? Yung paprika. Mix spices. Hindi, wag kang maglagay ng paprika. Yung mga cumin. Cumin, Cumin. tapos Hindi ko kasi alam kung Cardamom. anong English ng Kamon. iba ng mga ano Kamon. nila, mga pangsahog. Cumin, cardamom. Ang cardamom. Yung lemon na itim, yung pinaitim nila na lemon, pinadry. Dry lemon. Hindi ko alam. Mm? Cloves. Maglalagay Kamon. din ng Tapos, cloves. Iba kasi ang ano ng Arabic sa Hebrew eh. meron ding kabsa mix kung gusto mo. Parang wala yan dito. Ang ano kasi dito, ano lang. Kamon. Hindi ko alam Tapos kung ano lagyan mo sa- lang siya ng Camon at cardamom. magi. May cloves, okay na rin. Saka mix, Oh, pwede na mix yan. spices. Sa pagtimpla mo lang naman yan. At saka yung magkulay-kulay siya. Lagyan mo ng tomato paste para kumulay, pula. Paano yung kanin? Paglata na Yung yung pinaglagaan mo ng manok, doon mo depende kung iluluto yung imimix mo kanin. na siya dun sa manok o kunin mo yung manok, ilagay mo sa oven. Oo. Depende na yung sayo. Sa akin, So, pagkalagad ibig sabihin, ng Kung manok. ano yung So, sinabaw ibig mo sa sabihin, manok, yun din ang isabaw mo sa kanin. Yung Mm-mm. paggisa mo ng bawang sibuyas, tapos lalagyan mo ng Lagyan mo tubig, ng tubig. Oh. tapos yung ilagay mo na yung bigas para nag-isahin Hindi, ka. Hindi, lambutin mo muna yung Pakuluan manok. mo yung manok. Hindi ko muna. Palambutin mo muna Ilalagay siya. yung manok. Pagkagisa mo, ilagay mo muna yung manok, tapos bigyan mo ng Manok. tubig, Lagyan ng tubig. Oo. Tapos Lagyan lagyan mo ng na Kung- spices. ng mga Kung ang spices. kanin, kunwari, kung ang kanin, ilagay mo siya kasama sa manok. Pag nalata na yung manok, balatan mo yung manok. Kailangan mo yung balatan, tanggalin mo yung balat. Kung isali mo lang siya doon sa kanin. Pero kung kukunin mo siya na pag nalata na siya, kunin mo Mas siya masarap ng pag i-open tapos mo ilagay muna. mo sa oven. Wag mong balatan. Parang mag-crispy tsaka magkakulay. Oo, yun. Tsaka nilalagyan nila yan ng nilalagyan nila ng tomato paste din. Kukuha ka ng konting sabaw, lagyan mo ng tomato paste, lagyan mo ng kurkum, i-mix mo yun, tapos yun ang ilagay mo sa ibabaw ng manok. Kurkum din pala Ano atin yung yan, kurkum? Yung Turmeric. Kurkum din yan dito sa Israel. Kurkum. Pero ang gusto ko parang mas masarap yung nilalagay sa oven. Yung manok. Kaya nga, alam mo, bumili ako ng yung oven na yung built-in, yung pinapasok sa dingding, yung malaki, yung sinasalta. Dito ko pa binili, tapos pinadala ko sa Pilipinas. Sabi ko, mas magandang ganito kasi para at least kung may matutunan kang di ba dito sa matry mo na. Magaganda din ang gamit nila dito, Sir Bogs, di ba? Matututo kang mag-bake, matututo kang magawa ng di ba, ng mga tinapay. At least doon sa Pilipinas may alam ka na. So hindi mo na kailangan kung pumunta ng sentro, ng city, ng para bumili ng tinapay. At least doon sa bahay, pwede ka nang gumawa. Alam mo nang gumawa. Meron din sila yung bago ngayon, Sir Bogs, yung pressure cooker siya na electric. Oo, marami Ano. mga gamit ngayon na Kaya maganda. Problema ngayon yung budget kung kaya mong bilhin. Yun lang. Kasi bibili kang mumurahin. Takot naman baka sasabog. Siyempre, doon ka sa quality. Wag kang bumili ng Sabi ko nga sa asawa ko, kasi ang asawa ko medyo matipid eh. Sabi ko, mahilig siya sa mga sales. Sabi ko, wag kang paggamit sa bahay. Kailangan good quality kasi yung mga kasi kala mo ba nakaka-sale ka, bibili ka ng sale. Kala mo ba nakakatipid ka? Hindi. Kasi ang nakailang sera na yung yung mura. Yung mga peke, yung mga hindi original. Madaling masira. Mabibili mo siya ng mura. Ang magsisilbi lang sa iyo yan mga 1 taon, 6 months, masisira na yan. So bibili ka na naman. So bibili ka ulit ng bago. So madodoble yung gastos mo. At least kung good quality na gagana siya ng mga 5 to 10 years. O di save ka. Sure ka magtatagal.
Yun din ang sabi ng alaga ko, sabi niya, kung bibili ka ng mga gamit, kailangan may kalidad kasi gamit yan eh, Oo, pang may matagalan pangalan yan talaga. eh. Oo. Kasi yung iba nga katwiran, nagtitipid ako kaya ganito lang mura lang. Ay, hindi ka siguro makakatipid. Hindi katwiran daw. Sabi niya, hindi katwiran yung nagtitipid ka. Kung gamit, kailangan gamit. Kung gusto mong Gamit. kailangan. Kasi araw-arawin mo gagamitin yan eh. Mm. Kung mga damit-damit lang na mga pang ano lang yan eh. Kasi syempre, okay lang yung ganon. Kasi after 1 year, luma na yan. So, pwede ka na magpalit. Yung mga damit-damit na yan. Pero yung mga gamit na yan, na ano yung mga, kalalo na yung mga electronics na yan. Tapos yung gamit na ano, mga ano sa bahay. Huwag ka magtipid. Kasi kailangan pang yung good quality. Satisfied ka rin talaga na sa paggamit. Kaya nung mga mura eh, minsan hindi maganda yung ano niya, hindi talaga maganda yung quality. Yung paggamit din. Wala naman ang plano mag-abroad Kaya, sana. Wala namang plano. Yung trabaho ko sa Pilipinas, tapos ako ng accounting. Tapos ang trabaho ko sa Pilipinas, sa accounting firm. Tapos yung misis ko nga, nag-try dito sa Israel. Yung company na pinagtrabaho ko sa Pilipinas, medyo naghina. So sabi ko, mag-try na nga ako. Sunod na lang ako sa misis ko. Pero hindi pa kami kasal kasi bawal dito yung mag-asawa. Bawal. Ganun. Pag mag-asawa kayo rito, hindi ka pwedeng pumasok dito. Kailangan isa lang. So sabi ng misis ko, huwag muna tayo magpakasal kasi kung ano man mangyari diyan sa Pilipinas kasi unstable na during that time, unstable na yung company. Sabi niya, huwag muna tayo magpakasal. Tapos mauna siya rito sa Israel. So at least pwede ako makasunod. So after 1 year, nag-bar down nga yung company. So sabi ko sa boss ko, mag-try ako na mag-abroad. Ayun, after 1 year, siguro mga almost siguro mga 8 months din ako. Dito naman bawal ang hindi kasal. Dito bawal din ang kasal kasi parang kinokontrol nila yung population dito eh. Kasi maliit lang 'to eh. Maliit lang ang bansa na 'to. Pero pag nandito ka, kung nasa labas ka ng Israel, sa inyo, naisip nyo, Israel, magulo, delikado, mapanganib, di ba? Pag nasa loob ka ng Israel, para kang nasa paraiso. Walang gagalaw sa'yo. Walang, basta safe ka. Safe. Iba ang feeling dito pag nasa loob ka ng Israel, hindi yung pwede ka maglakad kahit mag-jogging ka yan, madaling araw, alas 3, alas 12 o kung ano yan. Walang gagalaw sa'yo dyan, walang ano. Kasi nga, di ba, kaya nga ganun ang nandito sa mga labas. Kasi laging may bombahan dyan. Ngayon lang naman yan, di ba? Ang Israel, hindi naman nag-i-initiate manggulo. Hindi sila nag-i-initiate manggulo. Kung kailangan, nagde-depend lang sila. Pero protect. Ito lang nang nangyayari nang yung sinulosob sila nung minasakir yung isang lugar dito sa Israel, pinasok ng Hamas. Doon na sila nagalit. Kasi ang Israel hindi mo basta-basta kasi ang mga gamit nila the best. Kung anong gamit ng Amerika, yun din ang gamit ng Israel. Oo, may nga daw dyan sa Israel yung parang pasabugi ng buong lugar pero di nila ginawa. Kasi may madadamay. Hindi pa nila ginagamit. Mayroon pang laser dito na pwede lang spray ang isang lugar na yan. Iniisip din nila yung mga mga parinir na nasa loob. Hindi sila, ang iniisip nila yung buhay ng tao. Kasi kung iniisip nila yung nila para manalo sila, ginawa na nila pero iniisip na maraming madadamay. Hindi violent ang Israeli, hindi violent.
Oo nga, mga mababait nga sila. Napaka-harmless nila. Hindi sila yung yung bawal dito manakit ng yung physical. 50,000 shekel. Milyon sa Wow. peso sa bawal dito magmanakit ng yung physical, yung mananampal ka, manununtok ka, bawal. Oo. Ganon. May Buti penalty, ganyan, Sir Bogs, no? Dito 50,000 naman, kung ano lang, yung may makitang dugo, mapadugo mo, yun lang. Maganda yan dito sana, no? Kasi maraming Araba na namamalo, nananampal. Oo, depende yan sa gobyerno eh. Dito bawal. Bawal eh. Pero may mga Maganda Pilipino rin talaga dito, dyan. mga rito na sa sobrang stress na tawag nito, na sasaktan yung mga matatanda. Ang ginagawa naman ng government, kinukulong ng mga ilang tapos dinideport na. Dito, sabi ko. Ilan taon na ba kayo dyan, Bog? Ako 13 na ako rito. Wow. 13? 13. Na rin. Sana, all na lang. Yung kalahati ng Bicol, nabili ko na yun. Sana all. Sana all mayaman. Nabili na rin yung mo, lugar mo doon. Inaantok na ako, nagising ako sa Bogs, biglang Bogs, laki ng mata ko. Kahit isang piraso lang ba? Ang laki naman ang nabili mo sa Bicol. Kahit isang Sangit yung place mo lang ang may bigay sa'yo, Oo, kahit isang lang ba, isang kubo-kubo lang. Tapos dalawa pa sila. Akala ko isang baryo. Sisiw yan. Kubo-kubo lang. Kahit isang baryo na, sis, bay kalahating Bicol na ito. Isang baryo na lakingin mo. Hindi. Wag na isang baryo. Masyadong malaki naman yun. Kunti lang. Happy na ako dun. Hindi naman pala palalo. Isang hasyenda. Hindi, joke lang. Pinatawa ko lang kayo. Meron naman kami nabiling konting property. Kasi nga dalawa kayo diyan. Kasi dalawa kayo diyan, tapos malaking sahod dyan. Malaki sahod. Lang, kumbaga Bogs, kumbaga yung sahod nyo, alam mo ba yung palikpik ng ng isda? Yung 'di ba yung sa pinaka 'di ba yung palikpik 'di ba yung may mahaba? Yung dito lang sa ilalim, yung dito ba yung sa singi? 'Di ba kapiraso lang yung palikpik dito? Ganun lang yung sahod namin ba? Sahod nyo. Ilang hati? Magkano sahod nyo? Ay, ang sahod namin dito, wala pang 30. Net. Ikaw, Sis Rogen. Wala, nasa pa lang yan, nasa 22? Oo, nasa 22. Depende ang palitan. 21, 22, palitan, Bogs. Ito ang pinakamababang sahod. Ako nag-aano sa anak ko. 22 sa peso? Oo, peso. 22? Hindi man. Magkano ba sahod mo sa di ba? Magkano ba? 1.9? 1.5. 1.5 kasi? 1.5 dito. Oo nga. So, pumapatak mo ng So, ibig sabihin, pumapatak lang ng mga 22 to 23, something. Oo, ganyan. Sa palitan. Depende. Sa peso yan, ha? Oo peso. Nga, sa peso. Tapos, grabe. Hirap pa yung trabaho bahay. Ibig sabihin yung sahod nyo, lang namin dito, yung weekend lang. Pang-allowance lang. Allowance weekly? Weekend lang, yung kasi yung halimbawa may pasok ka ng weekend na araw. Yung Shabbat. Kasi ang rito, Sabado sa weekend, day off yun. Kaya lang, ang ginagawa. Kaya nga kung pwede pa lang lumipad na kami dyan, Sir Bogs. Naghaplas na kami ng lana. Namin dito, ang Saturday, Sunday, ang weekend namin dito, pumapatak kami ng mga 5,000 peso. Wow. So mag-stay kami. Kung mag-stay namin yung 4 weeks na yan, yung 4 weekend,
So, Mm. 20. Nasa 20 na. Mm. Mm-mm. Eh kung meron ka pang may mga extra ka, may mga nagpapalinis ng bahay. Kasi dito may mga kapitbahay kaming nagpapalinis na hindi lang kayang maglinis. So magpapalinis sila ng bahay. Siguro mga mga 2 hours, 4 hours maglinis ka ng bahay. 4 hours of 50 shekel. So mga 200 shekel. So kikita ka ng 4,000. Ganun. 2 hours lang. Sana all na lang. Ang laki, 2 hours per 1,000. Samantalang dito ang 2 hours, 1,000 lang. Grabe, grabe depende. Mas dito, mas malaki yung mga reliever, yung mga nagbabakasyon. Tapos yung di magkukuha ka ng reliever. Reliever, oo. Ay nako, alam mo, sa isang buwan, kumikita sila ng 200,000. Ay, mas malaki ba ang bayad sa reliever? Bakit? Mas malaki ang bayad, mas malaki ang Kasi singil ng extra mga lang kasi reliever. sila eh. Oh. Kasi wala silang benefits, wala silang insurance. So doon nila okay. So sa isang buwan, kumikita sila ng 200,000. Yun naman ay Pero, yung mga papel. Wala na mga papel yun. Kumbaga marami rin ba? Kasi wala naman reliever na na may papel eh. May papel. Lahat ng mga reliever wala nang visa yan. Parang TNT sila. TNT sila. Pero sila ang malakas mag-demand, sila pa ang malakas kumita. Wala nang mga visa yun. Kumbaga sila walang mga papel, sila pa yung malakas. Oo, malakas sila mag-demand na ganito kasi siyempre kailangan mo kami. Paano ka makakapagbakasyon kung kasi wala namang magpapalit sa'yo na may regular visa. Kasi lahat yan, pag regular visa, lahat yan may mga trabaho. Eh paano kung wala bang nag-check up dyan, Sir Bogs? Na kagaya ng gobyerno na i-check yung mga tauhan. Oo. Hindi, taga-lokal dyan. Wala. Eh ano na yun eh. Kumbaga sikreto na yan eh. Ganda nun. Punta Yun nun lang tayo. Pag-uwi sila. Tayo. Sabi nga ni Bogs, hindi na nga daw pwede. Hindi, naman. Penalties. Hindi tayo kukuha ng visa. Wala pang hiring. Hindi tayo kuha ng visa. Tayo, mangwak-wak, diretso tayo lipad. Para walang visa. Pwede ka rito mag-tourist, tapos kung may kakilala ka rito, pwede ka mag-sideline. Pero malaki din ang gastos kasi kailangan mo ng show money pag tourist ka, di ba? Oo. Hindi ko alam kung magkano yung rito, yung kalakalan ng pag mag-tourist. Marami rito mga ay, ganyan siguro ang ginagawa ng iba, Sir Bogs, na magto-tourist tapos na sa pilgrimage, tapos tumalon na hindi na sumama, hindi na sila parang lumayas na pagdating dito, lumayas na wala na nangyari kasi nahuli sila lahat eh. Kasi hindi ka pwede din magtago rito eh. Lalo na yung may record ka sa immigration. Nahuli sila lahat. Wala rin. Useless din yung pagtalo nila rito. Kaso wala din. Kasi ang liit lang naman ng Israel eh. Ilan lang naman ang population dito? 7 million. Pero yung mga walang papel na yan, bakit sila nawalan ng papel? Legal naman. Ay yung mga yung mga nawawalan, ay yung mga tawag dito, yung tapos na sila sa visa na ayaw pang umuwi. Tapos hindi na lang sila nag-renew. Dito kasi pag tapos ka sa visa, meron kang state fund na lahat ng yung sa sahod mo, halimbawa pag natapos ka, meron kang tawag nito yung pension. So 25% ng pension mo mapupunta sa government fund. Tapos makukuha mo lang yung pag for good ka na. So halimbawa, kung ayaw mo pang umuwi, i-risk mo 'yon. Kumbaga, hayaan mo na yung fund na 'yon. Mapupunta na 'yan sa gobyerno. Magano ka na, magti-TNT ka na. Hindi ka nila huhulihin. Pero hanapin ka syempre. Alangan naman magpapahuli. Risky din. Risky rin. So pero mas malaki ang kikita, mas malaki ang kita mo kasi magiging reliever ka. TNT pero kahit na kumbaga, syempre risky talaga kahit malaki ang kita once na mahuli ka naman.
Oo. May penalty or may babayaran, ganun? Wala namang penalty. Ikukulong ka Ah. lang. Ikukulong ka lang tapos Uwiin. i-deport ka. O di okay na rin po. Mas maganda na yung Kasi ganyan. parang libre ka sa pamasahe sa eroplano. Oo, di ba? Wala kang gagastusin din pala. Hindi ka naman pahirapan. Ikukulong ka lang ng mga ilang araw, 2 linggo dahil Pero yung gamit mo, bit-bit mo. So maraming ganyan dyan. Siyempre pag TNT ka, alangan naman mag-i-stick ka pa ng mga maraming gamit. Kailangan yung hand carry mo na lang. Kasi ang pag TNT ka, wala ka ng regular na tirahan yan. So maraming TNT dyan. Oo, wala ka ng flat niyan. Kasi pagkatapos ng ganitong trabaho mo, pag patapos ka na, maghahanap ka na ng naman. Pag makikitira-tira ka na lang sa mga kakilala, gano'n. Medyo miserable, kaya lang siyempre saplan, pinili mo yan, ayaw mo umuwi. So, kapit patalim talaga na. Pero at least kumikita ka. Sabagay, pikita ka ng kahit isang taon ka lang mag-TNT pala, di okay na. Pwede ka nang umuwi. Siyempre, isang relief mo lang ng isang buwan. Oo, kung 200. Sa isang isang taon yan, laki na nun. Kaysa naman umuwi ka ng Pilipinas, nga ka doon. Tama. So, sa palaran ka na. At least kung mahuli ka naman, hindi ka naman papatayin. I-deport ka lang naman. I-deport ka lang naman. So, kailangan mong mag-ipon na rin kung halimbawa dahil anytime mangyayari na pauwiin. Mas maganda yung magtagal. At least kahit pa paano. So magiging naging practical ka lang. Practical. Magbabase ka rin sa batas. Lumabag ka lang dahil wala ka ng visa. Yun lang naman ang binilabag mo, wala ka ng visa. Nagtatrabaho ka ng illegal. Pero lang mga kasunod. Mas nga rito sa Israel. Siyempre. Masarap sana dyan. Kaso, hindi man tayo makarating doon si Srodjen. Maghanap na lang tayo ng apam galing doon. Kaya naman. Para makapunta. Maghanap tayo ng apam doon si Siping. Kaya nga yung kaklase ko, nag-asawa na lang din ng lokal kasi wala na yan. Sa panahon kasi ngayon, may kailangan mo na ng insito. Kasi nung panahon na namin, kung may kakilala ka lang rito, kung yung roles noon na kagaya dati sa amin, ngayon magkakilala na kayo. So pwede akong maghanap dito ng employer, na ganito, Maniping, pumunta ka doon sa agency na sa Pilipinas, mag-report ka doon, dalhin mo ganitong documents, kasi meron akong employer dito para sa'yo. Ganun ang dati kalakaran. Ngayon, hindi na pwede, kailangan mo ng may insito, kailangan mo ng may certificate, tapos ka ng caregiving. Noon, Maniping, punta ka doon, tapos magbayad ka lang doon, tapos mag-training ka lang ng 2 weeks for caregiving, tapos 1 week for Hebrew. Yun lang. Basta basta andito ako, meron ka ng employer dito, hinanapan na kita ng employer dito. Sasabihin ko na lang, report ka sa ganitong agency. Ipasa mo lahat ng mga dokumento. Mag-training ka ng 2 linggo sa caregiving. Masarap sana, Bogs. Masarap sana na may dumating sa amin na taong ganyan. Yung pwede kaming madala sa medyo malaki-laking kita. Kasi kahit anong ipon mo sabihin pag nagpaaral ka, wala na. Hindi, kasi yung sahod nyo dyan talagang maliit. Grabe talaga, Bogs. Ang liit talaga ng sahod. Pero at least, okay na kaysa naman sa Pilipinas na... Kaysa sa Pilipinas, iyon nga lang. Gapang ka. Saka ang iniis ko kasi, Bogs, ngayon yung yung edad. Ilang taon na ako? O may tatanggap pa ba sa akin? Di ba? Okay lang. Wala namang problema sa edad yan. Basta kaya mo bang maghugas ng puwet. Kaya mo magpunas ng kasi ang trabaho mo rito hindi naman bahay Ang trabaho mo rito caregiver, yung tao. Lilinisin mo,
aalagaan mo. Ang ano lang dito, gamot, pagkain, paligo. Yun doon ka lang nakafocus. Kung dalawa lang kayo sa bahay ng matanda, yung paglinis ng bahay, second priority mo na lang yan. Kumbaga, lilinisin mo lang siya kung kailan ka available. Kung kailan ka available. Oo. Basta ang priority mo, yung gamot ng matanda, tapos yung pagkain ng matanda, yung ano nyo, yung sa inyong dalawa. Tapos yung paglinis ng bahay, ano mo na yan? Parang ano mo na, alternatibo na lang kung wala kang ginagawa na. Basta doon ka lang nakafocus sa sa alaga mo. Pero may mga family naman na ituturing kang parang yung alipin. Pero dito, pag once na nakita nilang alam mo yung batas, alam mo yung trabaho mo, sabihin mo lang sa kanila na huwag mo akong gagawin ng ganyan kasi alam mo ang trabaho ko. Caregiver ako. Hindi naman ako household. Pinirmahan mo sa agency, pinirmahan ko sa agency, caregiver. Pwedeng magreklamo dyan naman. Oo. Nagpirma ka sa kontrata natin. Nagpirma ako sa kontrata natin. Alam mo yung nilalaman ng kontrata, caregiver ako. Ang trabaho ko sa asawa mo. Kasi karamihan siya, di ba yung may mga asawang yung alaga mo, halimbawa lalaking alaga mo, tapos yung asawa medyo anuhin ka na kailangan, linisin mo ng ganito, linisin mo ganyan, magluto ng ganyan. So kung susunod-sunuran ka, lalo kang hawak nga sa liig. Ganun nga sila. So kung marunong kang sumagot, kung marunong kang mga tuwiran, ipamukha mo sa kanya kung ano talagang tunay mong trabaho. Magdistansya yan. Pero kung sunod-sunuran ka na lang, lalo ka nilang aabusuhin. Ganun din yan. May mga tao rin yan dito ganyan. So, dapat ipaamukha mo sa kanila, alam mo ang batas, alam mo ang rules, alam mo ang trabaho mo, alam mo yung karapatan mo. Kasi may mga taong mapang-abuso. Kahit dito sa Israel, may mga abusado rin na tao, na lalo na yung mga matatanda, yung mga galing kapanahon na yung ganun yun. So, kailangan mo talagang kailangan mong lumaban. Kailangan marunong kang mga tuwiran. Nasa tama ka. Basta nasa tama ka. Based on nasa kontrata na pinirma. Wala na naman silang magagawa kasi takot din naman sila na halimbawa paulit-ulit yung tagapag-alaga. Tapos kasi yung mga pumapasok, sasabihin nila, ano ba to? First timer. Tagapag-alaga. Sabihin niya sa agency, hindi, pang ilang ka na, yan, ganyan. So, mag-iisip ka na. So, may problema doon sa alaga. Bakit ako pang 5 na? Ano nangyari doon sa 4? Bakit umalis? Para at least dito sa agency kasi, pwede kang magreklamo, pwede kang mag-deny, pwede kang magtanggi. Ayoko ng ganyan. Gusto kong ganito. Pwede kang makapili ng trabaho. Oy, 12:00 na. Alaw na sa inyo dyan. Sabi ni Sis Johnny, may humihilik na daw. Sabi ko, sino? Si Kang Atang humihilik na yata. Hindi na nakibo eh. Hindi pa naman. Nakikinig lang ako. Seryoso. Seryoso usapan eh. Tinawag si Rodjan. Hindi na rin si Rodjan nakibo. Sabi na naman niya, nakikinig lang ako kay Bogs. Hindi, nagtatype nga ako, nabasa ko si Johnny. Sis Johnny, makinig kang mabuti dyan, Sis Johnny, sa baba. Kasi umiinom na naman ba si Bogs? Baka may masabi bang pwedeng tandaan. Diyan ka lang sa baba. Para may witness. Para mayroon kaming witness ba? Nang, marami ka ng utang ha sa inaanak mo ha.
Ay, hindi kasi ako nagbabasa ng ano. Siya daw ang humihilik na, gayatay. Ang hirap talaga, no? Pero ako, Box, inaano ko, Box, na sana hanggat kaya ko pa ba, yung makaipon-ipon ako ng konti. Yun lang. Maghanap nga Yun tayo. lang. Meron din Saan sa ba tayo? Taiwan. Saan ba tayo hahanap, Sis Rogin? Tapos maghanap tayo, mag-apply tayo, panibagong gastos. Saan ako kukuha ng panggastos na naman? Yun nga lang yung mahirap. Yun lang yung magpapanibago ka ng gastos. Anong bagong ano gastos? Yung sa edad natin na ganito ay sa edad natin. Ayan, yun na. Malay mo mahirap magbago yung rules dito eh. Kasi yung dati, G2G rito eh. Hindi ka gagastos ng malaki. Kasi yung ang ginastos ko papunta rito, naggastos ako ng sa placement fee pa lang naggastos na ako ng $5,000 eh. So 250,000 na yun. Sa peso. Tapos maliban pa dyan yung mga gastos ko sa mga dokumento sa agency. Tapos yung paglakad ng mga ano. So pumapatak ng abot niya ng 200 yata. 300. Pero at least yung maggastos ka man ng 300, 400,000 dito. Ano lang. Ilang buwan mo lang yun? 3 buwan lang, bawi mo na. Bawi mo na. Kasi hindi naman sa hindi naman sa hindi ko sinasabi na ganoon ang sahod ko. Kasi may mga pag naswerte ka rito, may sasahod ka rito ng sa isang family. Sasahod ka ng 100. Totoo yan. Okay. Yung asawa ko, ang sahod niya 140. Oh? Sana all. Sana all 1 month? 1 month. 1 month yan. Tapos yung day off niya, bayad pa yun. Bayad pa yun. Maganda nga din. Kaya swertihan. Tapos, wala eh. Doon ako inantok. Wala yung sahod. Yung wala yung sahod natin ba? Yung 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 basic kasi rito, yung basic mga 80,000. Yun na yung basic. Wala ka basic na lang. Basic na yan. Pinakamababa. Yung minimum na yun. Minimum na sahod na yun. Okay na yan Malaki pa rin yung books, 80. Sasahod ka lang ng 50 mil. Siyempre, malaki na yun. Kaya nga. 80 pa. Makakaipon ka na, no? Kahit mga isang lang ba, Bogs? Kahit isang mga kontrata lang ba? Pwede na yun. Malaki-laki na yun ipon nun. Isang kontrato, ibig sabihin, pag isang kontrato, ibig sabihin, 4 years yan. Dito sa Israel. 4 years na kontrata dyan sa inyo? Ay, parang din pala, no? Parang Japan din. Sa Japan, 5 years yung sa Japan eh. 5, kagaya ng ganun. Isang kontrata. Dito ang kontrata 2 years. Pag once na nagustuhan ka pa ng employer mo, extend pa yan. Hanggang sa buhay pa siya. Dito sa Israel. Halimbawa, ang kontrata mo, pagdating mo rito, yung unang employer mo, bibigyan ka lang ng isang kontrata. Pero yan, 4 years and 3 months yan. So pagkatapos ng 4 years and 3 months na buhay pa siya, tapos na gusto ka pa niya, ipaglalaban ka niyan. Bibigyan ka pa rin ng visa niyan. So hanggang pag once na nabigyan ka na ng visa niyan, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy yan, renewal yan, every year na lang yan. Hanggang buhay siya, andito ka. Ganun. So every year naman pwede kang magbakasyon, 1 year. Oh? Tapos yung bakasyon mo, yan, bayad pa yan. Bibigyan ka pa rin ng may kasi every year dito may nakukuhang benefits eh. So benefits mga 100,000 plus every year may makukuha. Wow. Parang 13-month fee kung sa atin.
Ang nakukuha ko ngayon every year pagkatapos ko ng year, siguro ang na-receive ko mga 8,000 shekel. 150,000 every year na yung benefits lang. Parang 13-month fee. Ganda, no? Ano yun? Labas yun sa Wow. sahod. Labas yun sa sahod. Kaya naniniwala naman kami na talagang kalahati ng Bicol nabili mo na. Ay, naka. Sana all na lang kami nito. Kahit Mas ano may na lang. Hindi, mas may matitindi pa dyan ha. May mas matitindi pa kasi yung sahod ko basic lang. Pero at least okay lang kasi yung misis ko medyo malaki. Kaya medyo na may konting ipon. Napapabuntong hininga na lang kami sa iyo, Bobs. Ako ay napapahitap sa kwento ni Bobs. Wala kami sa ano ba, wala man Wala lang yung sa aming mga pagtingin ng sahod. sahod. Sa akin medyo kaso lang din eh. Magastos. Kaya nga, Bogs. Kaya nga, pasalamat kami ni Sis Rodin eh. Kasi, sa totoo lang, ang tagal na namin gustong bumili ng B8. Hindi lang namin masingit-singit. Ay, matagal na rin pala nilang gustong kumanta. Matagal na akong pumapasok dito. Matagal lang umakyat. Sasabihin ko, Sis Rodin, kanta ka naman. Sir Bog, wala akong V8. Wala akong V8. Okay lang sa akin. Kaya nakailang akyat na ako sa Sir Bog, wala akong V8. nung nalasing ako, sabi ko, parang pumitik sa puso ko. Tapos si Manny Ping, wala na. Bilang ko na kaya. Sabi ko, bilang ko na kaya yung dalawang na to. Sabi ko maawayan pala si Bugso na pag nalalasing. Mura lang naman, sabi ko $60 lang naman yung dalawa na to kasi yung isa kasi doon sa AliExpress pag bumili ka ng first na bili mo mura, tapos yung pangalawa medyo na mahal. Sabi ko $31 yung una kay Sis Rodin, tapos yung kay Manay Ping pangalawa naghalaga ng $38. 38 sabi ko. Nag-increase agad. Nag-increase na. Siguro nag-sale at saka biglang $70+ lang, 770 plus. Sabi ko mga lang naman. Sisiw, kaya pa. Kaya nga. Sige, kwentuhan niyo pa si Bugs para maparami ng inom. Nung kasi hindi Sis Elsie, kung tutusin kaya naman, di ba? Kung tutusin kaya naman. Kaso nga lang, siyempre, mayroon tayong mas pina-priority na, mas meron tayong pina-priority na yung, alam mo na. Oo, siyempre. Kaya niya naman yung bilhin niya. Kaya lang, siyempre. Kung gugustuhin namin, kakayanin naman. Oo. Kaya siyempre, oo, kung may lang kami, Sir Bogs, may partner kaming matino. Pero wala eh. Matino okay yung utak. Okay na yan. Basta lasingin nyo lang ako. Kaya kwentuhan ka nila, hindi mo ba napapansin? konti na lang, mapaparami na siya ng inom. Sabi ni Sis Johnny, sana all laging lasing. Lasing din ninong wala. Ako din ninong wala. Nang, anong wala sa'yo? Picture daw. Ha? Hindi, meron kang V8, meron kang sound card. Bogs, hindi niya pa Bogs na hindi niya pa nasiset. Ano bang meron siya? Anong binili niya? Ano mo nga siya, hindi pa siya masyadong, hindi niya pa maano. Oo, open naman ako, anytime naman eh. Kaya lang, laging busy si Nina. Yung binili niyang bago, hindi pwede niya pa nasiset. Pwede niya sanang itry ngayon. Ay, anong oras? Nang i-pay mo lang ako. Alam ba ni Miss Johnny yung Facebook ko? Pwede naman yun maano, di ba? Oo, bigay ko. Oo. Pwede. Pwede naman yun. Hindi, wala pa siyang time. Busy pa yata sa kanyang trabaho.
Kailan pa niya yung nabili, hindi niya pa na nakakalikot ba? Ano siya? Mauno? Or ano? Ewan ko ba ano yun? Ano ba yun, Sis Johnny? Maganda daw ang mauno, ano? Magandang mauno, medyo may kamahalan nga lang. Pero hindi kaya naman. Pag ano lang naman. Siguro mga 5,000 pesos sa Pilipinas. Pilipinas? 5,000. Pero ang tunog maganda. Maganda yung tunog. Alam niyo yung yung mga si Lin Arts. Lin Arts, mauno 'yon. Si mauno na eh. Pero pag may mauno ka, dapat may laptop ka, computer kasi siya, hindi siya Hindi na kami mangarap ng Sir Books. Hindi siya compatible sa cellphone? Hindi siya compatible kasi yung quality ng sound na wag na tayo mangarap kasi cellphone lang tayo meron. Mas maganda talaga pag computer kasi pang computer yung mga ganyang mga klase ng mga sound card interface. Si Eper, di ba sis, mauno na siya? Hindi ko alam. Mauno na ko. Kasi ang ganda ng tunog ng niya ngayon eh. Sino? Iba dyan sa P8. Jennifer daw. Baka may mixer din siya. Hindi ko alam. Hindi, tinanong ko mauno daw. Sabi niya. Sana. Mauna na ba siya? Tinanong ko kasi ako dun sa... Baka nagmauno dos na rin siya. Kasi dati mauno, ngayon mauno dos na. kasi meron man siyang laptop, 'di ba? Oo. Mas maganda talaga pag laptop. Subukan mo sis Atong laptop. Oo. Yung laptop yung pagkukuhanan ng sounds or yung paglalayban? Paglalayban mo sis, may laptop ka naman. Laptop. Oo, doon mo na lang sa laptop. Yung music mo pwede kang kumuha sa iPad o cellphone. Kahit naman sa laptop. Okay, magla-live ako sa laptop, yung music ko kukunin ko sa TV, pwede 'yon. Ayan, pwede 'yan. Pwede 'yan. Magandang nun. Ayun pala sis eh. Try mo nga, may laptop ka naman eh. Kami kasi wala kaming pagtatryan. Mo yung ilong na lang, saksak. Laptop mo. Reformat mo kaya factory setting. Ano ba itong alaga? Ay, yung ng alaga ko? Hindi naman to beer, pero parang ang ihi ko. Binabusiaw ako. Alam niyo ba yung busiaw na alam mo ba yung hindi yan, yung patak-patak lang tapos masakit ihi. Oo. Binabalisaw-saw. Ang sarap pa iihi ba tapos wala nang lalabas. Sis Rojen, lukuhin natin si Bugs pagpasok, pagdating. Wala kami mapapala nito, hindi ka malalasing panay ang ihi mo. Hindi nga nakakalasing pag ganyan nag-iinihi. Sabihin natin, wala tayong mapapala nito. Hi James, mega love shout out. Thanks for coming. Kayo ba hindi pa naantok na? Ha? Naantok na, launa na Launa na nga eh. Matulog na tayo. Pero ang sarap ng kwentuhan. Ha? Antayin na lang. Tama 4 hours ka na. 4 hours na nga, naaano si Bugsa nalilibang sa kwento ba? Pati asawa pa ba ako? Mag-LS pa ba ako? Parang tinatamad na ako. Pwede naman yan, sis. Huwag ka na mag-entertain. Diretso na yan. Diretso na yung huwag ka na mag-entertain. Ano mo na yung, yung open mo lang. Oo, open mo hanggang bukas. Oo, may papasok dyan. Tingnan mo, kung kailan tayo patulog na dumadami yung tao, nagwawalo, nagpipito. Kasi gising na sa Pinas. James, hello, James. 7 million in the house. Hello, James. Nasasarap ng kwento si Bugs eh. Ay, lobat na rin pala ako. Sakto, 2%. I-try it. Hindi ko Ako yung mga cellphone ko lahat na nakasaksak.
Yung ano mo sis, i-try mo pag nag-live ka, i-try mo mag-ano ka na lang sa laptop kasi may laptop ka naman. Para maganda yung ano mo. Pag sa StreamYard. Bogs, naririnig mo na kami? Tingnan mo panay pang inom. May sinasabi si Sis Rojen. Hindi ako, ikaw. Ano yan? Sabi ni Sis Rojen, sisiping. Sabi niya, sisiping, parang wala man tayo mapapala nito kay Sir Bogs kasi panay ihi. So, ibig sabihin, hindi nalalasing. Hindi gagana yung ano, hindi gagana yung... Hindi daw gagana. Inaabangan pala yung malasing Hindi madudulas no. Ay, nako. Ewan ko ba? Ano, hindi ko mabasa kung ano yung iniinom ko, pero may tama din. Ako pag umiinom ako, talagang pala ihi ako. Maya ihi. Ganyan ako. Okay lang yan kasi at least safe yung liver. Ganon. Pag uminom ka ng alak, kailangan mo uminom ng maraming tubig. That is the secret. So, personal lang tong cellphone ko. Hindi ko may charge kasi yung charging na port niya, yun yung pinagsasakan ko nung ng live. Imanas ko hindi nag-LS. Kaya tahimik yung mga boys ngayon. Hindi pa siya nag-LS. Matitino yung mga lalaki ngayon, lalo si Manny Kubi. Nagpakita lang yan, tapos hindi siya umakyat ba? Ano kaya problema no? Parang din trabaho na kasi siya. Wala, pagod yun. Kanina. Oo. Pagdating niya nga, nagluto pa, sabi niya, ang daming trabaho. Kaya oras na siya dumating. Simula na naman sa stress. Ako guys, alam nyo, baka itong mga... battery critically low. Battery low ka na? Uy, baka next week, di ba pag may pasok na ng Sunday, patay na naman ako nito kasi solo lang ako, wala pa akong kasama. Baka wala na naman ako nito ba? Hindi na ako magkanda gulapay. Ang gising ko nito, 5:30. Alam mo, Manay Peng, pag busy ka, pag nagkaganda, ulapay ka dyan sa kakaloto, hindi mo naman kailangan hindi tanggalin ko. Mag-ano sa mga live sa mga isa sa amin. Kasi, hindi, yung babogs na yung pagdating sa gabi, parang hindi ko na naman makayanan na wala na naman ako nitong live ba? Wala pa akong kasama. Huwag mo nang pilitin yung sarili mo na alangan naman na pagod tapos yun nga. Mo sarili mo na kailangan mo mag-live na ganyan. Huwag. Oo, di ka pa naman ma-demoni na isang linggo di ka nagla-live naman. Kahit mag-live ka ng once a week, walang problema yan. Hindi. Guys, sa akin once a week na lang ako nagkaan. Minsan 'di ba, minsan sa umaga, minsan yung iba hindi ko na napupuntahan, minsan nahihiya ako. Talagang sa talaga busy ako ba? Busy naman? Busy. Tapos lalo ngayon, naku po, Diyos ko Lord, lahat ko gawa, lahat ko luto. Bahala na yan dyan, oy. Kayanin. Yung itsura naman ng mukha ko nito, pangit na naman ako, nawala na naman yung ganda ko niyan, tingnan nyo. Napagod. Walang tulog. Ang hapdi kaya sa mata pag magising ka ng ng 5:30. Siyempre, bitin ka sa tulog yan. Tapos lalo na ngayon, malamig pa. Alauna na sa inyo dyan. Tapos, magigising ka na naman ng anong oras? Hindi, magising man ako nito bukas alas 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 hours pa ako. Tulog na tayo. Nalaglag na si Kangatong. Oo nga, alas 12 na rin na. Naka-4 na oras na ako, Bogs. Bye-bye na sa inyo. Salamat sa inyo, guys. Good night, Sir Bogs. Sisiping good night. Sige, good night. Bye, good night, everyone. Good night. Salamat. Sige. Tama na yan, inom mo. Tulog mo na yan. Wala na, naubos ko na eh. Tulog na. Sige. Salamat. Sabi niya, bakit nawala yung alak ko? Sabi ko, natapon eh, nabasag eh. Nabasag sa tiyan. Ay, nako. Konting na lang yan. Konting karinyo na lang yun. Sige na. Bye. Sige. Salamat. May pa ako, ilang oras pang tulog. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys.
Thank you, thank you, thank you. Patulog na si Pinkay. Good night. Love you all. Bye-bye.